أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين ما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Sumahat ng kapuri at pasasalamat ay para lamang sa nag-iisang dakilang tagapaglikha, walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo ay pumuri at magpapasalamat sa lahat ng mga biyayang ipinagkaloob niya sa atin mula noon hanggang ngayon. At sa mga darating pang panahon na patuloy nating napapakinabangan ang mga biyaya na ito. Alhamdulillah mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ating ipagpapatuloy ang ating talakayan at pagbabahagi ng napahagandang kasaysayan, napahagandang kwento na dapat malaman ng bawat isa sa atin na kung saan ay obligado natin pag-aralan, ika nga, since na tayo ay mga nagsasabing mga Muslim. Kung meron mang buhay at kung meron mang kwento ang dapat nating ibahagi at dapat nating matutunan, ayan ay walang iba kundi ang kwento ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwento at kasaysayan ng mga propeta at higit lalo ang mga Muslim noong unang panahon na walang iba kundi ang mga sahaba. Na kung kaya mga kapatid ay yun nga, naumpisahan natin ang panahon ng pag-uusig, panahon ng pagpaniniil at pagpapahirap at pagpaparusa ng mga Quraysh laban sa mga Muslim. At higit lalo ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At nakuha natin yung mga ilang bahagi, no, ng kung saan ay yung mga papaano ang paninimula ng pagpapahirap ng mga Muslim, no, na mga Quraysh, higit lalo kay Abu Lahab, no, laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At yun nga, nagkaroon ng iba't ibang meeting ang mga Quraysh upang pigilan lamang ang Muslim o ang pagpapalaganap ng Islam sa pamamagitan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So nakailang beses silang mag-attempt, subalit hindi nila kayang pigilan ang da'wah. Hindi nila kayang pigilan ang paglaganap ng Islam dahil ang nagutos nito ay walang iba kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya anumang pagtataguyod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, kapag kumapit dito ang isang tao, siya'y nanalig sa Allah subhanahu wa ta'ala, tiyak na siya'y magtatagumpay at darating ang tulong ng Allah subhanahu wa ta'ala. At yun nga, nakuha natin mga kapatid na yung ginawa ni Abu Lahab, no, na kung saan ay napagnalaman ni Abu Lahab ang mga mahihinang mga Muslim, ay siya ay nagsisimulang parusahan sila at pahirapan. At gayon din ang kung ano-ano yung ginagawa niya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya noon si Abu Lahab, madagdag lang natin, no, noon si Abu Lahab mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay ipinakasal ang kanyang dalawang anak sa dalawang anak na babae ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antakin mo, nung hindi pa nag-proclaim ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pagiging propeta sa sambayanan, no, ang kanyang pagiging propeta sa mga Quraysh, no, sa kanilang harapan, bago pa niya isiniwalat ang katotohanan tungkol sa kanya bilang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay alam natin, no, niya ang tradisyon ng mga Arabo noon pa man ay pinapakasal nila ang kanilang mga anak sa mga malalapit na kamag-anak. Kagaya dito, no, si alam natin si Abu Lahab ay isa sa mga tiyuhin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kung kaya si Abu Lahab ay mayroong dalawang mula sa mga dalawang anak niya na lalaki ay pinakasal sa dalawang anak na babae ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumantakin mo yung nandoon yung ugnayan, malapit na ugnayan pagkakamag-anakan. Hindi lamang sila ay magkakaugnay sa dugo, mga kapatid, dahil nga si Abu Lahab
ay isa sa mga tiyuhin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para lalong mapagtibay at mapag-igding ang kanilang relation, ika nga ang relasyon pagkakamag-anakan, ay talagang ay pinapakasal nila ang kanilang mga anak sa isa't isa. Kagaya halimbawa nangyari na ito. Subalit nagkaroon ng panibagong ika nga pananaw si Abu Lahab nung nagproklama na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siya nga ay huling sugo at propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala at meron siyang dalang pananampalataya na walang iba kundi ang Islam. So magsimula nang nag-anyaya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa harapan ng mga tao publicly, ay talagang nag-react si Abu Lahab at nagkaroon siya ng mga iba't ibang mga hakbang upang pigilan ang da'wa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kaya nga noon, nung babalikan natin na nung pinakasal nga ni Abu Lahab ang kanyang dalawang anak sa dalawang anak na babae na ni Propeta sallam, ang tanong, sino sa mga anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ipinakasal ni Abu Lahab? No, ang pinakasalan ng dalawang anak na lalaki ni Abu Lahab. So sino? Sino yung mga anak na babae ni Propeta sallam na naging asawa ng mga anak ni Abu Lahab? Meron bang dito? Okay, kayang mag-volunteer, mashallah tabarakallah. Sino si? Yes, Safara? Pati si Rupaya. Si Fulton po, pati si Rupaya. Okay. Sahi. Ibig sabihin si Rupaya at saka si Kulthum. Okay, so sila yung magkapatid na pinaasawa ng magkapatid din na lalaki na anak ni Abu Lahab. So ito ay nangyari bago pa siyempre ihirang na propeta ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nang ihirang na siya sallallahu alaihi wasallam bilang sugo, ay mahigpit na ipinag-utos ni Abu Lahab sa kanyang mga anak na hiwalayan ang mga anak ng propeta na si Ruqayyah at saka si Kulthum hanggang sa mahiwalayan nga ang mga ito. Diba? Sumantakin niyo mga kapatid, dinamay na inga, kasi sa ngalan ng religion talaga ay damay-damay na. Okay? Damay na talaga 'yan. 'Di ba? Lalo pat dito, walang duda, ay ang kinabibilang ang relihiyon ay walang iba kundi ang relihiyon ng Islam. Kaya anuman ang mangyari kahit magkahiwalay, bagkus sila mismo, wala naman yung pagbibintang ng mga Quraysh kay Propeta Muhammad sallam para siraan siya sa harapan ng mga hujjaj na siya daw ay isang, alam mo yun, isang sahir, dahil nga ay ang epekto ng sahir ay nagpapahiwalay o naghihiwalay sa mga magkakamag-anakan, naghihiwalay sa pamilya at iba pa, di ba? Sila mismo yung gumagawa nun eh, hindi naman ang tinatawag na mga Muslim. Diba? Wala namang ginagawa ang mga Muslim para humiwalay doon sa kanilang mga naging asawa o ano paman. Diba? Of course, sa umpisa ng tinatawag na Islam. Diba? Bagko sila mismo, tulad ng ginawa ni Abu Lahab. Hindi pwede yan. So, dapat para matigil ang kanyang dawa, kailangan ay i-divorce mo ang kanyang mga anak para lang matigil ika nga ang kahibangan ni Propeta ni Muhammad na yan. Diba? So, ginawa nga. Siyempre, bilang pagsunod ng mga anak sa kanyang magulang, kanilang mga magulang si Abu Lahab, so hiniwalayan nga noon ng mga anak niya yung dalawang anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at ito nga ay nangyari. At nang mamatay nga si Abdullah, which is yung pangalawang anak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, ay nagalak si Abu Lahab, natuwa si Abu Lahab, no, pinagtawanan ni Abu Lahab, kinutya ni Abu Lahab, at tuwang-tuwa si Abu Lahab na namatayan na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng anak, na ang kanyang turing dito na para bagang it's a good fortune ika nga para daw sa kanila, dahil para daw mawalan ng tinatawag na, alam mo yung ng lahi, ihinto yung lahi, ika nga yung apelyido, kumbaga yung lahi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil nga sa pagkaroon o dahil sa pagkawala ng kanyang anak. Yan ay walang iba kundi si Abdullah. Okay, so ang ginawa mga kapatid, so tuwang-tuwa itong si Abu Lahab sa sinapit nga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng pagkawala ni Abdullah. Kaya ang nangyari, nagmadali itong si Abu Lahab, nagtungo sa mga kasamahan, sa kanya mga, alam mo yung katrupa, kabaro, no? Sa kanya mga kasocialized, no?
So agad siyang nagtungo doon para i-chismis, para magmaritis itong si Abu Lahab, ipagkalat no at ibinabalita na si Muhammad nga sallallahu alaihi wasallam ay namatayan nga ng anak na lalaki. So si chismoso talaga itong si Abu Lahab. Ito yung mga evil parites, di ba? Mga sabihin natin mga masamang budi, yung mga ikinagagalak nila yung pagkawala ng mahal sa buhay ng ibang tao. Kaya ang sino mang gumagawa nito ay para siyang si Abu Aba, para siyang si Abu ano mo yung para siyang si Abu Lahab. Diba, alam niyo yon? Subhanallah mga kapatid. You know? So si Abu Lahab tiyo, iba si Abu Jahal. Although katribo ni si Abu Jahal, ibang ano din, pero hindi siya tiyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, baka malito kayo din sa dalawa. Si Abu Lahab at saka si Abu Jahal. You know? Si Abu Lahab, siya yung nasa Tabbat yada Abi Lahab wa Tab. Siya mismo yung tiyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iba namang grupo si Abu Jahal, no? Isang mga prominenteng grupo din ng mga Quraysh, pero syempre hindi nagmula, ika nga mula sa mga lulo at mga tiyuhin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero under pa rin sila ng tinatawag na Quraysh. Okay? Kaya mga kapatid, kaya ang ginawa nito, nabanggitan natin of course na si Abu Lahab ay sumusunod sa likuran, no, ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga panahon ng Hajj. At kapag nagtutungo nga ito sa palingki upang ipahiya nga siya at pasinungalingan, na kung saan ay isinalaysay na ni Tariq bin Abdullah al-Muharimi rahimahullah, na nagsasaad na hindi lamang pagpapasinungaling ang ginawa ni Abu Lahab mga kapatid. Sa halip ay binabato niya ito ng bato hanggang sa dumugo ang mga sakong ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantakin niyo gaano kasama yung mga tao na ito, na wala namang ginawa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanila. Sila ay nasyala ay nag-iimbita lamang ng pag isuko nila ang kanilang mga sarili sa harapan ng nag-iisang dakilang tagapaglikha, sumunod ika nga sa batas ng nag-iisang dakilang tagapaglikha, of course maniwala at manampalataya sa kanya, di ba? So wala naman nang ginawa, yun lang ang ginawa ni Propeta Sam. Kaya subalit sa ngalan ng tinatawag na Islam ay maaaring ang isang tao ay magdanas ng pangmamalupit ng ibang tao nang dahil lamang sa kanyang pagiging Muslim. At hindi na ito bago yan. Ever since mga kapatid, kung ating babalikan yung kasaysayan ng mga propeta, di ba? Pinapatay ng mga Hudyo ang mga propeta na walang nakakaalam sa dami ng bilang na pinapatay ng mga Hudyo mula sa mga propeta. Diba? At yan ay kaugalian na ng mga walang pananampalataya. At the same time, ito na ay nature ika nga ng mga yumayakap sa Islam, ng mga nagbabalik Islam, na hindi man lahat, bagkus ay meron iba sa atin at meron pang iba sa mga yumayakap sa Islam na makadadat at makararanas talaga ng ganitong mga pasakit mula sa kamay ng mga hindi Muslim maging sa kanilang mga pamilya. Diba? Kasakit-sakit na pangdudusta, panghahamak, sa salitaman o sa tinatawag na gawa. At yan ay nangyari nga sa mga sahaba, mga kapatid. Kaya itong mga kwento na ito, kwento ng mga sahaba, kung paano yung kanilang persecution, ika nga, na nangyari sa kanila, diba? Ay nagbibigay ng inspirasyon sa atin. Nagbibigay ng lakas loob, ika nga, sa atin. At confidence, ika nga, sa atin, mga sarili, na sila nga, nakakaya na nila. Diba, bakit tayo pa? Samantalang kung ating i-compare yung mga pasakit at dinanas nila at pasakit na dinanas ng mga isa man sa atin, wala sa kalingkingan mga kapal sa panampalatang Islam. At mamayang-maya matutunghayan natin ang mga ilan-ilan sa mga dumanas ng napakatinding torture, ika nga, at persecution mula sa mga Quraysh sa mga kapatid natin na mga sahaba. At ang asawa, ito siya, ang asawa ni Abu Lahab, sino yon? Si Ummu Jamil, na si Ummu Jamil ay kapatid ni Abu Sufyan, di ba? Itong si Ummu Jamil, mga kapatid, na bin Harb, bin Umayyah, no? Na kapatid ni Abu Sufyan ay halos katulad ng kanyang asawa sa pakikitungo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagos hindi lamang yan, ha, nagpapaligsahan itong mag-asawa. Pagdating sa pagmamalupit, pangaalipusta, pangahamak, ika nga, at pasakit laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagpapaligsahan sila kung sino yung mas matindi ang kanilang ginagawa laban kay Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya mag-asawa itong si Ummu Jamil at saka si Abu Lahab, di ba? Kaya ang isa sa mga salaysay na italas sa mga aklat, ika nga, ng mga ng sira at maging sa mga hadith, no, na itong si ano, isa sa mga ginawa ni Jamil ay kumukuha ito ng mga tinik
At pagkatapos ay inilalagay sa dadaanan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa bintuan ng bahay nito ni Propeta sallam kapag gabi na. Yun ang ginagawa ni Jamil. So kumukuha siya, nagko-collect siya ng mga tinik, no? At pagkatapos ay inilalagay niya ito sa mga daanan ni Propeta Muhammad sallam. Inilalagay niya ito sa mga sa pintuan mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya syempre wala namang ilaw noong panahon, walang Meralco, walang ganitong mga sabi natin ganyan, diba? So lamparilya lang mga kapatid, sapat na para sa kanila. Kaya hindi makikita yung daan. Kaya ang iniisip niya kapag inilalagay ni Jamil ang mga tinik na ito sa minto sa mismo sa pintuan ni Propeta, paglabas si Propeta ay matitinik siya. Diba? Masasaktan siya. O anumang katulad ng ganitong klase ng tinatawag na pang-aalipusta at panghahamak laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babaing matalas at mahaba ang dila. Malaking chismosa, malaking maritis itong si Jamil, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. 'Di ba? Ang dila niya ay napakahaba. Not literally, of course, not literally. It's a metaphorical. Inakusa nang ibig sabihin ay mapanirang puri. 'Di ba? Kung saan-saan, kanino nakikipag-usap para pag-usapan ang buhay ng ibang tao. At higit lalo ang buhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sa mga ano diyan, tabi-tabi lang po sa mga natatamaan diyan, yung mga mahaba yung dila. Naku, pasensya na po kayo, ay serbisyong totoo lamang mga kapatid, walang personalan, 'di ba? At para kayong katulad ni Jamil, 'di ba? Matalas ang dila, bukod sa matalas, mahaba pa ang dila, 'di ba? So, ang ginagawa niya, sinisiraan niya ni Jamil ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagpapasiklab ito ng apoy ng kaguluhan, 'di ba? So, siya ay napakasama talaga ang babae na ito. Siya yung nag-cause ika nga ng apoy paano maglaban-laban ng mga Muslim laban sa kanyang pamilya, 'di ba? Sinisiraan, 'di ba? Kunyari nagpapagitna, kung yung pala ay naninirang puri at nagpapasiklab ng galit at apoy sa pagitan nila. Ito yung trabaho ni Jamil, 'di ba? Napakawalang hiyang trabaho makapag sa pananampalatayang Islam. Subhanallah. So, dinidigman ito ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng kanyang mga tula. Kaya nga inilarawan siya eh. Inilarawan si Jamil sa banal na Quran, nagbibit-bit ng kahoy na panggatong. 'Di ba? Ano bang sabi ng Allah sa Suratul Masad? Tabbat yada Abi Lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Wamra'atuhu. Ang tinutukoy na wamra'atuhu yung babae, yung asawa ni Abu Lahab na si Jamil. 'Di ba? Anong ginagawa? Hammalatal hatab. 'Di ba? Na siya ay hinahalin tulad sa daladala, nagdadala ng panggatong. Bakit? Metaphorically, kasi ibig sabihin dito, not of course, may mga nagsabi na sa mga fasiro na literally, kasi yun talaga yung isa sa mga trabaho ni Jamil. Okay? Kukuha ng panggatong, syempre, para sa ano ng pangkain, para sa sabihin natin ano ng pagkain, magkukulik ng panggatong, applicable ito sa kanya, literally and metaphorically. Kasi bukod sa ito yung gawain niya, ito yung kanyang ugali, na kung saan ay panggatong ng ibig sabihin dito ay nagpapasiklab ng apoy, gagatungan yaong mga sa pagitan ng tao para mag-away-away, para magkasiraan, para magkawatak-watak at iba pa. Yan yung trabaho ni Jamil at higit lalo yun yung pinangatawanan na trabaho niya laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siya ay taga-bit-bit ng panggatong mga kapatid. Kaya yung mga ano dyan, mapanirang puri dyan, ako, wala kayong pagkakaiba ni Jamil, di ba? Subhanallah. Na alam mo yun, umagang-umaga lalabas ng bahay, almusal, kunyari mag-aalmusal, kakatok doon sa kanyang kapitbahay, yung pala makipag-chismisan. Pag-uusapan yung kanyang kapitbahay, pag-uusapan yung mga sino-sinong dumadaan, 'di ba? Ano ang latest ngayon? Yun yung mga tinatawag na ano, sabi nga Maritis. Maritis daw. Okay, of course, isusunod doon sa mga nagpapanag may pangalan na Maritis, na damay tuloy sila. Kaya nang marinig niya, may kwento lang natin, no, tungkol sa kanila. Nang marinig niya ang ipinababa ng kapahayagan laban sa kanya at sa kanyang asawa na si Abu Lahab mula sa banal na Quran nga, ay madali itong nagtungo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agad-agad, nasaan si Muhammad? Nasaan yung ano na yan? Yung mga masasakit na salita, mga hinayupak, mga ganun sa atin, minumura talaga, tahasang minumura talaga
ni Jamil itong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nung narinig niya yung revelation ng Suratul Masad na nabanggit ang kanyang asawa doon, pati siya mismo doon, wa imraatuhu wa imraatuhu, ay talaga namang sumiklab ang kanyang galit, nang laki ang kanyang liig, at nang laki din ang kanyang tinatawag na tainga, tumagingting ang kanyang tainga, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya ang ginawa niya, sinugod niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang ito ay nakaupo sa masjid malapit sa Kaaba. At that time ay kasama ni Propeta sallam si Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Diba? Anong nakakamangha sa kwento na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam? Papagbabalik ng ating programa. Anyway. Okay, hatid sa inyo ng ating tinatawag na hola, mashallah tabarakallah. Okay, yan po yung ating tinatawag na advertise. Okay? Kaya naman, yun nga, balikan natin yung kwento. Okay, malapit doon sa tinatawag na Kaaba ay umupo ang Propeta Salam. Alam mo yun na kasi magkaibigan sila, nag-uusap sila ng mga bagay-bagay, makabuluhang mga kwento kasi hindi naman nagkwento Salam ng hindi makabuluhan. Di ba? Kaya biglang sumulpot si Jamil. Biglang nagpakita, mga kapatid, na alam mo yon, parang kasi galit na galit, parang monster, ika nga palapit kay Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kasi Abu Bakar Siddiq nagdistance agad siya, 'di ba? Dahil nga nakita yung monster, ika nga. Eh nang ito ay ayun, sa kamay, habang papalapit siya, na-imagine, no? Na-imagine nga natin, no? Habang papalapit siya, nakikita ni Abu Bakar at nakikita mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alam mo 'yung papalapit siya sa kanyang kamay ni Jamil ay merong dakot na bato na handang pumukul kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawak-hawak na yung bato na gusto niyang ibato yun kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nang ito ay tumigil, no, sa kinaruruunan ng dalawa, nung malapit na talaga, nung nandun na mismo sa lokasyon nilang dalawa, mga kapatid, ay sinadya ng Allahu subhanahu wa ta'ala na mawala sa paningin niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at wala siyang nakikita maliban kay Abu Bakar. So biglang nagkaroon ng, alam mo yun, ng harang sa pagitan niya, sa pagitan ng kanyang paningin at saka ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So it is not a fairy tale. Baka alam mo, mga nakikinig siguro sa mga rito, may mga syempre kulang-kulang sa pangunawa. Ano yung fairy tale? Magic, kumbaga. Okay? So, isipin mo nang isipin mo. Ang mahalaga, ito yung katotohanan sa kwentong ito. And there is no impossible to Allah subhanahu wa ta'ala bilang pangangalaga sa kanyang mahal na propeta at mahal na sugo. Yan ang makalangit na proteksyon na hindi kayang i-explain ng science. Malinaw? So, yung makapal sa pananampalatayang Islam. So, biglang nagkaroon ng harang. Na samantalang si Abu Bakar, nakita niya si Propeta Muhammad, diba? At pareho niyang nakita yung dalawa. Si Abu Ja'a, si Abu Asyum Jamil, at saka si Abu Bakar at si Propeta Salam. So balit, ganyan din si Propeta Salam, nakita niya yung dalawa, pero ang hindi lang nakakita, diba, kay Propeta Salam ay walang iba kundi si Jamil. Nagkaroon ito ng transparent na, sabihin natin, na harang, diba, na kung saan makapal sa pananampalatayang Islam. Kaya nga sinabi na ngayon, ang gagalaitin sa galit yung si Jamil, diba, nangangatog na sa tanato kasi excited na at galit na gustong mapukul si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sabi ni Jamil, no, nagkatawang monster itong si Jamil, no, sinabi na, ya Aba Bakrin, tumaas yung boses, ya Aba Bakrin, ayna sahibok, di ba, ayna sahibok, faqad balagha niya annahu yahujuni, wallah, sabi niya, wallah, law wajadtuhu la darabtu bihadha fil fihrifa. Okay? Sabi na, la darabtu bihadal fihrifa. Ang ibig sabihin ng valid yung kanyang bibig, no? Sabi ni Jamil, o Abu Bakar. O Abu Bakar, ang gagalahitit, no? Nasaan ang kaibigan mo? Nasaan yung kaibigan mo? Hinahanap ko. Ilabas mo siya. Itago mo, alam kung tinatago mo, ganun. Dadaglang natin yon. So, nasaan ang kaibigan mo? Nakarating sa akin ang pangungutya ng kaibigan mo sa akin. Sumusumpa ako sa Allah, sabi niya. Wallah, sumusumpa ako sa Allah. Kapag nakita ko yung kaibigan mo na yan, ipupukulkot, ibabato ko sa kanyang bibig ang batong ito. Biro mo yun, mga kapatid, ang tapang-tapang, no? Ang tapang-tapang na babae, kababaing tao, sumusugod ika nga sa tinatawag na lalaki. Subhanallah, dahil lamang doon sa revelasyon na ibinaba kay Propeta Muhammad sallam bilang pagpapahayag ika nga sa kanilang kahahantungan sa impyernong apoy. So yun, mga kapatid, so nang gagalaiti itong si Jamil, di ba?
isang sabihin na ding atribidang babae, kumbaga. At sinabi nito, wallahi inni la sha'ira. Sabi pa niya, mga kapatid, dagdag pa ni Jamil, wallahi inni la sha'ira. Okay? Sumpaman sa Allah, ako ay isang manunula. Pinagyabang pa talaga niya. Isa akong poet, di ba? Isa kang tinatawag na manunula. Ako isang manunula. Ako isang makata. At tumutula siya. Pagkatapos noon, nagkumpo siya ng tula laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi sa kanyang tula, mudhammaman asayna wa amruhu abayna wa dinahu kalayna. Diba yun yung kanyang tula, mga kapatid? So alam mo, pag nagtula yung mga Arabo, maganda pakinggan. Pangit lang pakinggan sa akin kasi hindi naman akong Arab. Pero kapag sila yung nagsabi nito, maganda pakinggan yung tula na yan. Diba? Maganda pakinggan, pero ang laman ito ay evil at kasamaan naman. Sabi niya, mudhammaman asayna wa amruhu abayna wa dinahu kalayna. Diba? Parang rap lang. Okay? So, mudhammaman asayna wa amruhu abayna wa dinahu kalayna. Ang ibig sabihin ng mga kapahiyad, mga kapatid, no? Ikinahihiya namin at hindi namin siya sinusunod. Yan ang ibig sabihin ng mudhammaman asayna. Diba? Ikinahihiya namin ang kanyang mensahe, pati siya, at hindi namin siya sinusunod. Sino ba siya? Diba? At ang kanyang wa'amruhu abayna, at ang kanyang panawagan, ang kanyang imbitasyon, ang kanyang paanyaya ay aming tinatalikuran, aming tinatalikdan. Diba? Wa dinahu kalayna. At sa kanyang relihiyon kami ay napupuot. Diba? Kami ay napupuot. Yan yung kanyang tula. Yun yung compose niya na tula. Nung habang kinonfrontan niya nga si Propeta Sallam at saka si Abu Bakar Siddiq, subalit wala siyang nakita, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. At pagkatapos ay umalis ito ng walang napapala. Okay? Umalis ito kasi hindi nga nakita niya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya dahil dito, nagtaka si Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ikaw ba naman, kahit pa tayo nandun sa posisyon na yun, talaga magtataka tayo kasi paano mangyari yun eh? Paano mangyari? Wala siyang nakita. Kaya dahil dito, kinonfirm ni Propeta ni Abu Bakar Siddiq kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung nangyari. Sabi, "Ya Rasulullah, Ya Rasulullah, ama tara haraat ka?" Sabi niya, "Usugo ng Allah, hindi ka ba niya nakita? As in, hindi ka talaga niya nakita?" 'Di ba? At sinabi sa kanya, "Maraatsni." Sabi niya, "Maraatsni, laqad akhadha Allahu bi basariha anni." Diba? Subhanallah. Sabi niya, hindi niya ako nakita. Tunay na inalis ng Allah ang paningin niya sa akin. Mashallah, tabarakallah. This is Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diba? Well protected. Ika nga, heavenly protection. Diba? So yun mga kapatid, yun ang sabihin natin, nangyari nga sa pagitan nga. So hindi talaga, sabihin natin, hindi talaga niya nakita. So hindi siya nagtagumpay ng pananakit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? So ginawa ang lahat ng ito ni Abu Lahab, mga kapatid. Pati yung kanyang asawa, sa kabila ng siya ay tiyuhin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kapitbahay pa nito. Magkadikit lamang kanila mga bahayan, tulad rin naman ng iba pang mga kapitbahay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ginagawan din siya ng mga masama habang siya ay nasa bahay niya, di ba? Kaya ayon kay Ibn Ishaq, okay? Ayon kay tinatawag na Ibn Ishaq, ang mga mananakit o ang mga nangnanakit, ang mga gumagawa ng pasakit, pang-uusig, pang-lulupit, ika nga, kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at umiinsulto kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang tahanan, sa kanyang mismong tirahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sina Abu Lahab, yan, number one yan, si Al-Hakam bin Abi Al-As bin Umayyah. So ito yung mga tao na ito, although maraming nag-persecute kay Propeta sallallahu alaihi wasallam, pero ang tinutukoy dito, mga kapatid, yung mismong nasa bahay, nasa tahanan. Ang iba na sa labas, of course, na mga sa daanan, 'di ba, sa ipalingki at iba pa sa mga public places, pero itong mga tao na ito mismo talaga, 'di ba? Talagang pinasok talaga nila yung bahay ni Propeta lang, pamahay ni Propeta lang para sila yung manghamak at uminsala sa kanya. Kaya si Abu Lahab, pangalawa si Al-Hakam bin Abi Ali, bin Abi Al-As bin Umayyah, and of course, may nandiyan si Uqba bin Abi Mu'ayth. Ito, anon, makahayop din doon si Aba Uqba bin Abi Mu'ayth. At gayon din si Addi bin Hamra al-Thaqafi. Andyan si Ibn al-Asda al-Hudayli. Na itong mga ito na pawang mga kapitbahay mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang sabi nga ng Prophet sallam, nakalagay sa isang hadith, no? La yadkhulul jannata, okay, man amana jarahu bawaiqahu. Diba, hindi makapasa sa paraiso ang sino man hindi ligtas. Okay? Man lam yan jaruhu bibawa abawa ikahu.
ang sino mang hindi ligtas ang kanyang kapitbahay sa kanyang kapinsalaan, sa kanyang mga kamay, sa kanyang mga sabihin natin, mga sa kanyang dila, no? Hindi makakapasok sa paraiso ang sino mang tao na hindi ligtas ang kanyang kapitbahay mula sa kanyang kasamaan. Diba? Kaya mga kapatid, subhanallah, ito ay warning ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga may kapitbahay diyan. Kaya naman, huwag niyong tinatawag na pinsalain ang iyong kapitbahay. Kung wala kang magawang kabutihan sa kanya, at least huwag naman ikaw nga na gumawa ka ng kapinsalaan sa kanya. Kasi mas masahol ikaw nga kaysa wala kang ginawa, at least wala ka naman, wala kang ginawang mabuti, wala kang ginawang masama, at least tabla-tabla. Diba? Wala kang napalang kabutihan, at least wala ka din namang napalang kasamaan. Pero yung wala ka pang nagawang kabutihan sa kanya, 'di ba? Itutorture mo pa siya sa pamamagitan ng dila mo, mahabang dila mo at matalas na dila mo. Abay, ibang usapan 'yon. Pag ikaw na may pukulin, magagalit ka. 'Di ba? Pag gumanti naman sa iyo, magagalit ka. 'Di ba? Mga ganun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya kailangan ligtas ang ating kapitbahay sa ating mga kamay at sa ating mga dila. Kaya mga chismoso diyan, ako, a'udzubillah. So mga kapatid, so ito, sinupawa mga kapitbahay talaga itong, yung isa, dalawa, tatlo, apat, no? Yung apat na ito. At saka lima pala, no? Ang lahat ng ito ay naminsala sa kanya, maliban kay Al-Hakam bin Abi Al-As. Si Al-Hakam bin Abi Al-As, kapitbahay din siya, pero at least ang ginawa niya ay dumistansya siya. Hindi siya nagpakita ng pamiminsala, no? At hindi niya gumawa siya ng aggression doon sa pamamahay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya noon ang isa sa kanila ay ibinabato, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang laman-loob ng kinatay na tupa sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang siya ay nagdarasal. Pero mo, isa sa kanila mga kapatid, ang ginagawa habang nagdarasal ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nilalagyan mismo sa tinatawag na likuran ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng lamang loob. Mantakin nyo yun? Walang taong matino ang pag-isip na kayang gawin ito kahit pa sa kanyang tinatawag na sabihin natin ano. Kahit pa sa kanyang kaaway. Diba? Dahil lamang talaga sa puot nila sa Islam. Dahil lamang sa puot talaga nila sa mensaheng dumating kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito ay nakarating sa kanila. Ayaw nilang tanggapin ang katotohanan. Diba? Subhanallah mga kapatid. Kaya sa totoo lang talaga, yung mga nangyari sa panahon ngayon, kahit sa panahon ngayon, diba? Ipapersecute yung mga Muslim, papahirapan yung mga Muslim, gigipitin yung mga Muslim, lahat ng ito, maniwala ka, lahat ito ay sangalan ng relihiyon. Okay? Lahat ng ito, yung punot dulo nito ay sangalan ng tanataw na relihiyon. Diba? Gagawin lahat ng kalaban ng Islam, gagawin lahat-lahat ng bagay para pahirapan ng mga Muslim, para maglaho ang mga Muslim sa sangkalupaan. Pero wala sila magawa. Dahil ay pangako ng Allah subhanahu wa ta'ala, ika nga na mangingibabaw ang Islam, kahit pa ito'y kamumuhian ng mga walang pananampalataya. Kahit anong gawin nilang paninira sa Islam, o tingnan mo, lalong namamayagpag ang Islam. Diba? So pag lalong, ito yung actually, that is the nature of human, ika nga, na kapag lalong mong sinisiraan ng isang tao, mamamayagpag talaga yung tao. Diba? Pag lalo mo siyang tinatawag na magsasabi ka ng mga dikong ang mga bagay na di maganda sa iyong kapwa, hindi, ikaw na mismo ang gumagawa ng paraan, paano siya iangat? Paano siya sabihin natin tinatawag na mangibabo at makilala? Kasi dahil din sa tinatawag na iyo. Diba? So yun mga kapatid, at yan na mismo yung kalakaran, ikakasan ng sandaigdigan. You know? So yun yung mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya ibahin ang strategy, kumbaga. Kung ayon yung sabihin natin ano. So yun mga kapatid. So yun yung nangyari sa kanila. So ibinabato ang laman ng loob, no, ng kinatay na tupa sa sugo habang siya ay nagdarasal. So ang isa pa ay ibabato naman ang lamang loob ng kinatay na tupa sa kaldirong lalagyan ng pagkain ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun talaga yung nangyari hanggang sa gumamit ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng bato na mapagkukublihan niya kung nais niyang magsagawa ng pagdarasal. Eh dahil dito, syempre, Propeta, masasaktan din niya siya eh. Hindi naman yan bato, hindi naman yan ano, may puso din yan. Di? Meron din siyang physical na marunong masaktan kahit pa propeta yan. Diba? Ang kaibahan lamang, no, ang Propeta, hindi siya gumaganti sa kanyang tinatawag na pansariling kapahamakan. Yan ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahit papahirapan siya, kahit halos patayin siya, hindi talaga siya bubuhat ng kamay para gantihan ang kanyang kalaban. So ang ginagawa niya para mapangalagaan siya,
ay ginagawa niya ay siya ay nagkukubli sa likuran ng mga malaking mga bato para lamang isagawa niya ang kanyang pagdarasal. Alam mo yon, kahit malang sa pagdarasal ay magkaroon siya ng kaligtasan, kumbaga, mula sa mga kalaban, mula sa kanilang mga pagpapahirap, di ba? Kaya at noon, ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag ibinato sa kanya ang mga duming iyon, ay ang gagawin ay inaalis niya sa pamamagitan ng kahoy at tatayo siya sa pintuan at sasabihin, "Ya bani Abdi Manaf, ayyu jiwarin hada." Di ba? "Ya bani Abdi Manaf, ayyu jiwarin hada." Yun ang kanya sasabihin. "O bani Abdi Manaf, anong uri ng pakikitungo sa kapitbahay ito? What kind of ano mo yon? What kind of dealings of tabusan natin, no? Yung mga neighborhood itong mga sabihin nating ginagawa ninyo, 'di ba? Sumakapal sa pananampalatayang Islam. Kaya at pagkatapos ay ihahagis niya ito sa daan. Yun lang ang gagawin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At lalo namang nadadagdagan ang pamiminsala at kasamaan nitong si Uqba bin Abi Mu'ayth. Diba, lalo itong alam mo yon, nagpakita ng kahayupan kumbaga at kasamaan itong si Uqba bin Abi Mu'ayth, lalong nadadagdagan ang kanyang galit at ang kanyang tinatawag na kasamaan. Isanalaysay ni Al-Bukhari mula kay Abdullah bin Mas'ud radiyallahu an na kanyang sinabi. So sabi sa Sahih Bukhari, basahin natin, "Annan Nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana yusalli 'inda al-bayti wa Abu Jahlin wa ashabun lahu julusun. Idh qala ba'duhum li ba'din ayyukum yaji'u bisala jazuri bani fulan fayadha'uhu 'ala dhahri Muhammadin idha sajada fambatha ashqal qawmi faja'a bih fanadhara hatta idha sajada an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wada'ahu 'ala dhahrihi bayna katifayhi wa ana anzur la ughayyiru shay'an law kana liman'atun qala faj'aluhu yadhhakuna wa yuhilu ba'duhum 'ala ba'din wa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la yarfa'u ra'sah hatta ja'at su fatimah fatarahat an dhahri farafa'a ra'sahu thumma qala allahumma 'alayka bi quraish thalath marrat fashakka 'alayhim idda'a 'alayhim qala wa kanu yarawna anna ad-da'wata fi dhalika al-balad mustajabatun thumma samma allahumma 'alayka bi abi jahlin wa 'alayka bi 'usbati bin rabi'a wa shayba bin rabi'a wal walidi wal walid bin utsba wa umayya bin khalaf wa uqba bin abi mu'ayth wa 'adda sabi'u falam yahfudhuhu qala fa walladhi nafsi bi yadihi laqad ra'aytu alladhina 'adda rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sar'a fil qalibi qalibi badrin." So ito po yung medyo may kaunting kahabaan, no, sa salaysay, pero nandiyan po yung original na text, so ika nga mula sa Al-Bukhari. Kaya nang minsan ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagdarasal sa tabi ng Kaaba habang si Abu Jahal at mga kasamahan niya ay nakaupo doon. Ah, yung mga kompadre-kompadre nandoon sila. Pinagmamasdan nila ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagdarasal sa kanilang harapan malapit sa Kaaba at habang pinagtatawanan nila ang propeta Muhammad. At pagkatapos ay nagpaplano sila ng kasamaan habang nagdarasal ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nang sabihin ng isa't isa sa kanila, "Sino sa inyo?" Sabi to, ito talaga yung grabe talaga yung napakamasamang plano, ika nga. "Sino sa inyo ang maglalagay ng laman-loob ng kinatay na kamilyo sa likod ni Muhammad kapag siya ay nagpatira pa?" Biro mo, talagang nagbigay pa sila ng challenge talaga. "Sino sa inyo? Sino? Sige nga, parang nanunuyo pa eh. Sige nga, kung sino nga sa inyo matapang, parang sa atin ba ngayon? O sige nga, patunayan mo nga na matapang ka nga, wala kang kinatatakutan. Sige nga. Diba? Lalong nandunuyo at saka lalong nang bubuyo. At tumayo nga ang pinakamasama sa mga tao roon na si Uqba bin Abi Mu'ayth. Okay? Itong si Uqba bin Abi Mu'ayth, isa sa mga pinakamasamang tao talaga ito, no? Laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ang ginawa ni Uqba bin Abi Mu'ayth, bit-bit ang nasabing dumi. O kinuha niya yung masabing dumi, yung sa lamang loob nga na kinatay ng hayop, bit-bit yun ni Uqba bin Abi Mu'ayth, at nakamasid hanggang sa magpatira pa nga ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at inihagis ang lamang loob na iyon sa kanyang likuran sa pagitan ng kanyang mga balikat. So habang nagsujud ang propeta, mantakin niyo kung kayo ay nandoon, mga kapatid. Isa yung malaking insulto, ika nga, hindi ka bang gagalaiti talaga? Abay, pagkatapos siguro, maay talaga, gagamitin mo talaga ngayon ang tinatawag na uppercut yan. Diba?
gagamitin mo talaga ng sabihin natin na alam mo yun, yung Jean-Claude Van Damme, diba, na style, o kaya mga Shaolin Kung Fu, diba? Eh, ikaw ba naman magsasala ka, tapos yan ang gagawin sa'yo? Abay, talagang di basta-basta yan. Pero iba ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diba? Kaya ang ginawa nga niya, Aqba bin Abi Mu'ayt, habang nagsujud ng Propeta sallam, ay kumuha siya, bit-bit niya ngayon papunta doon, papalapit kay Propeta sallam, at nilagay nga itong lamang loob sa balika, sa pagitan ng balika at sa likod ni Propeta Muhammad sallam. Ayon kay Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ako ay nanonood noon. So saksi mismo si Abdullah bin Mas'ud na narate ng hadith na ito. No? Sabi niya, ako mismo ay saksi. Saksi mismo ako, kitang-kita ko mismo ang pangyayari. Nanood ako noon, subalit wala akong magawa. Kasi nga, they are minority. Ibang iba sa kanila, kapag gumawa ng action para pangalaga ng Propesa Islam, since na sila yung mga balik Islam, ay inaalala nila, baka sila yung parusahan, at sila yung mahihina, at wala silang proteksyon. O kaya, ito ay kagaya ni Abdullah bin Mas'ud. Kaya ako lamang ay nanood, at wala talaga akong magawa. Gusto kong tumulong, pero wala akong magawa. Diba? So, kung mayroon lang sana akong kasamang ibang tao upang mapigilan sila, ay gagawin ko yun. Diba? At pagkatapos ay naghalakhakan sila itong mga hayop na ito, itong mga tao na napakasama, habang ginagawa yun ni Aqba bin Abi Mu'ayt, palakpakan, yay! Galing-galing mo, Brad! Mga ganun ba? Diba? Ikaw na talaga, isa kang Guinness Book World, isa ano na yan, bigyan ng jacket yan. Diba? So, mga kapatid, so yung naghalakhakan sila sa kanilang kayabangan, sa kanilang ginawa laban kay Propeta Muhammad, habang ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nanatiling nakapatira pa, nanatiling nasa form ng sujud, mga kapatid, hindi itinataas ang kanyang ulo hanggang sa dumating ang kanyang anak na si Fatima at inalis iyon sa kanyang likuran. So si Fatima na mismo ang nagkuha noong mga lamang loob sa kanyang likuran. Mantakin niyo, mga kapatid, kung gaano kabaho yung, kung gaano kabasos yung ginawa nila, di ba? So, I mean, pag-usapan natin ng human rights talaga, ay hindi talaga pwede yan. Kumbaga, hindi mo pwedeng gawin yan. Diba? Eh, sila yung human rights noon eh. Nasa kanila yung tinatawag na ano eh. Kaya yun, mga kapal, sa panampalatang Islam. Kaya si Fatima na lang yung nag-alis talaga. Kaya ang ginawa ay itinaas ng Propeta Salam after that, ang kanyang ulo, at pagkatapos siya ay nagwika. Ito na ngayon. Siya ay nagsabi na nalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala, O Allah, kayo na po ang bahala na gumanti sa Quraysh 3 beses. Kayo na po, ibig sa parabang sinabi na kayo na po ang bahalang magparusa at gumanti sa mga Quraysh. Yung mga masasamang Quraysh, of course, ang tinutukoy dito. Yun yung buong Quraysh, kasi buo, pati siya Quraysh din, of course. Ito yung tinatawag na lafdul am yuradu bil khas. Sa ito kinuha isa sa mga prinsipyo ng sharia o kay ng fiqh, ika nga fiqh, kawaid al-fiqhiyah, na lafdul am yuradu bil khas. Although yung pagkakabigas at pagkakabanggit ay pangkalahatan, pero ang tinutukoy dito ay particular, you know? So at marami ang batayan sa banal na Quran. So ang mahalaga dito, mga kapatid, no, ay dinuan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no, laban sa mga Quraysh na masasama ng 3 beses, 'di ba? Pagkawasak sa mga Quraysh ng 3 beses. Eh naging mahirap para sa kanila iyon nung pinarinig mismo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga tao na nandoon na gumawa sa kanya ng kalapastangan habang siya ay nagpapatira pa. Narinig mismo na yung mga yaon. Kaya nung marinig ito ng mga maritis na ito, mga paritis na ito, mga kapatid, sila'y nag-alala. Dumating yung kaba sa kanilang dibdib. Dumating yung pag-aalangan. Dumating yung di maipaliwanag na nararamdaman, mga kapatid. Kasi bakit? Dahil para sa kanila, sapagkat sila ay ipinalangin ng kasawian. Diba? Ibig sabihin ng Propesa, narinig lang mismo ng panalangin ni Propesa lang laban sa kanila ay kasawian. Dahil bakit? Dahil bakit sila nagkaroon ng pangamba at pagkatakot after na marinig na yung dua na yaon? Kasi sa pananaw nila, sa pagturing nila na ang panalangin sa lugar na iyon ay katanggap-tanggap. Ganun? Kasi bakit dinadakilan nila yung Kaaba? Dinadakin nila yun, tanatawag na Masjid al-Haram, mga kapatid, sa panambalat ng Islam. Kaya ever since naniwala talaga sila na yung dua, yung panalangin ng sino mang tao na lalo pat inaapi ay katanggap-tanggap. At doon sila natakot. Kasi bakit? Nanalangin ng Propeta sa laban sa kanila eh. Diba? So at pagkatapos ay pinangalanan na. After noon, generally yung pagkakasabi na, diba, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam doon sa kanyang tinatawag na dua, Allahumma alayka bi Quraysh. Pangkalahatan yun. After that,
isa-isa na nga yung binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga pangalan nung nanandoon na humahalakhak sa kanya habang ginagawa nila yaon, di ba? Pinagtatawanan siya at kinukutya siya. Iniisa-isa ngayon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma alayka bi Abi Jahlin wa alayka bi Utsba bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a wal Walid bin Utsba wa Umayyah bin Khalaf wa Uqba bin Abi Mu'ayqa. Di ba? Pito, mga kapatid, subalit sa narration na ito ay sabihin natin tinatawag na ani, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kaya naman, lalo silang nangamba, lalo silang kinabahan sa narinig nila, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Diba? Kaya sabi niya, isa-isa, no, o Allah, ikaw nang bahala, pumuksa at gumanti kay Abu Jahal, at ikaw na ang bahalang pumuksa at gumanti kay Utba bin Rabi'a, at ikaw na rin ang bahala na gumanti at pumuksa kay Shayba bin Rabi'a, at ikaw nang bahalang gumanti kay Al-Walid bin Utsba at kay Umayyah bin Khalaf at kay Uqba bin Abi Mu'ayq. Kaya sinabi ni Ibn Mas'ud bilang narito ng hadith na ito at binanggit niya ang ikapito na hindi ko matandaan ang pangalan. Kaya naman, sa ibang narration ng hadith, matatagpuan niya, sa Al-Bukhari din, ang pangpito ay si Umar bin Al-Walid. Okay, hindi natin ano dyan. Si Umar bin Al-Walid. Okay, listen na lang po. Okay, yun po yung tanatawag na pangpito. Si Umar bin Al-Walid. No, yun tanatawag na pampito. Kaya dagdag ni Ibn Mas'ud, sumpaman sa Allah na siyang humahawak ng aking kaluluwa. Oh, sumusumpa ako sa Allah. Subhanahu wa ta'ala na siyang humahawak ng aking kaluluwa. Tunay na nakita ko ang bangkay ng mga katawan ng mga taong ipinalangin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na lahat sila ay nasawi sa labanan at itinapon sa balon ng Badar. Matapos ang labanan, matapos ang digmaan. Muntakin ninyo? So, walang duda. Propeta, doon, ang propesa may nalangin laban sa kanila. Doon pa sa sabihin nating lugar, ika nga nakatanggap ang panalangin. Doble-doble ika nga ang factor para ito ay sabihin natin na ito ay tinatawag na tugunin ng panalangin. At pagkatapos siya pa ay inapi. Alam natin ang duwa ng isang inapi. Duwa ng isang inabuso at inalipusta. Diba? Ay tunay na ito ay katanggap-tanggap, mga kapatid. So patong-patong yung mga sabihin natin yung factors na kung saan ay katanggap-katanggap ang dua, sapat na siya ay bilang isang propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman, nasaksihan mismo ni Ibi Abdullah bin Mas'ud yung mga bangkay ng mga taong ito na itinapon sa tinatawag na Badar. Ika nga, actually nung pumunta ako ng Badar, nakita ko yung balon na yun. Okay na, nakalagay naman doon, nakalagay doon sa indikasyon eh, na dito yung balon na itinapon dito yung mga taong ito at binanggit nga yung mga pangalan ng doon. At hindi lamang siya actually, marami doon, lahat ng mga halos ay mga nasawi doon sa Battle of Badar ay itinapon doon sa balon na yun. Kaya nabanggit ay napuno talaga ng mga bangkay, ng karkas, yung tinatawag na balon na yaon. At kasali na nga itong mga taong ito. Ang takin ninyo, dahil sa pagkasawi sa Battle of Badar. At yun ang napapala. Dahil din sa tugon ng panalangin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam laban sa kanila. Kaya mga kapatid, kaya mag-isip-isip na yung mga nang-api dyan. Baka ikaw ay panalangin nang wala sa oras ang iyong inapi. Nakawawa ka naman. Diba? Kaya noon si Umayyah bin Khalaf, kapag nakikita ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, no, ay sinisiraan niya ito ng puri. Sinisiraan niya ito ng puri at pinagsasalitaan ng masasama at dahil dito ay ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ang talatang ito na wailul likulli humazatil lumaza. Wailul likulli humazatil lumaza. Okay? Yun yung yan. So, anong ginawa ni Umayyah bin Khalaf? Okay? Kapag nasa tuwing nakikita niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sinisiraan niya. Ano, ganun-ganun si Muhammad, huwag ka maniwala dyan, sira ulo yan at iba pa. Diba? Sinisiraan ng puri, pinagsasalitaan ng masasama at dahil nga dito ay binaba nga yung tinatawag na yan ang sababun nuzul sa ayan na yan. Wailul likulli humazatil lumaza, suratul humaza. Na kung saan ang ibig sabihin, kapighatian at kapahamakan sa sino mang naninira sa mga tao. Okay? At nanlalait sa kanila. Kapighatian at kasawian sa kanila. Yaong mga nanglalait at yaong mga ninira ng mga tao. Mag-isip na kayo sa mga nanglalait dyan, subhanallah, at saka sa mga nanirang tao, wailul likulli humazatil lumaza. Isang wail. Alam niyo ba ang wail sa tafsir, mga kapatid? Ito ay literal na lugar talaga o kaya metaphorical. Literal na kung saan ito ay pangalan sa tafsir Ibn Kathir na ito ay pangalan ng lambak sa impyernong apoy. Okay, yung wail. Then, of course, metaphorical,
Ito ay tumutukoy sa kasawian, tumutukoy sa tinatawag na kapighatian at kapahamakan. So malinaw yun ang tinatawag na wide. You know? So ayon kay Ibn Hisham, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang humaza, sabi ni Ibn Hisham, ang humaza ay ang nagmumura sa tao ng hayagan at pinagsasalitaan ng masama. Yan ang ibig sabihin ng humaza. Ang lumaza ay ang naninira sa mga tao ng lihim at namiminsala sa kanila. So wala pa rin na lusot, kumbaga openly, secretly, ika nga, diba? Either ito ay by action o kaya by words, diba? Lahat ng ito ay saklaw ng ayan na ito na humaza at saka lumaza. At kasali na rito yung mga maging sa gesture, kasi ang lumaza from the word ay tinatawag na ano, gesturing, ng ibig sabihin sinyas. Alam mo yun, yung mga nangungutya, dadaan ka lamang tapos sa taas yung kilay. Si sinyas, uy, para sa, uy, tinan mo, ganun. Yung kilay, yung mata, maungusap ang kanyang mata. Hindi yung kanyang dila, hindi yung kanyang tinatawag na sabihin natin katawan, bagos yung kanyang mata. Kukumpas yung kanyang mata bilang pangungutya sa isang tao. Diba? O kaya kasali na rito yung mga ginagaya, yung mga disability ng tao. Halimbawa, ay isang lumpo, dumaan, nakita niya isang lumpo, gagayahin niya yung pagkalumpo bilang pangungutya. So lahat ng ito ay saklaw sa humaza til lumaza, nakapighatian at kapahamakan sa sino mang naninira sa mga tao at nanlalait sa kanila sa anumang kaparaanan, sa anumang tinatawag na gawain at salita. Ninam? So yun po yung mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya, at minsan ay mayroon pang isang tinatawag na kwento, no? At minsan ay naupo itong si Uqba bin Abi Mu'ayth. Ito, alam natin si Uqba bin Abi Mu'ayth, siya talaga yung nag-initiate na magbit-bit ng mga lamang loob para ilagay doon sa likod ni Propesa Salam habang siya nakasujud, no? So minsan ay naupo itong si Uqba bin Abi Mu'ayth sa harapan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nakinig sa mga sinasabi nito. Nang mabalitaan iyon ni Ubay bin Khalaf, ito rin mga kabaro din niya, masasama. Kaya nung mabalitaan ito ni Ubay bin Khalaf na nakikinig si Uqba bin Abi Mu'ayth doon sa mga recitation ng tinatawag na Quran at mga paanyaya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi maganda sa panlasa ngayon ni Ubay bin Khalaf yung nakita niya. Na para bagang na ano ba, naamoy niya na parang ano to, baka meron something dito, kasi na, bakit siya nakikinig? Dapat hindi siya nakikinig. Dapat siraan niya. Dapat ganito yung ginawa niya. So nagtaka ngayon si Ubay bin Khalaf. Hindi pumatok sa kanyang tinatawag na panlasa itong nangyari nga sa senaryo na nakikinig si Uqba bin Abi Mu'ayth kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya naman, ang ginawa ni Ubay bin Khalaf ay binalaanan. Nagbigay siya ng warning at pagkatapos ay tinakot talaga niya si Uqba bin Abi Mu'ayth, no? At inutusan niya na durahan sa mukha ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At talaga naman ginawa talaga niya ito. Subhanallah. Ginawa ni Uqba bin Abi Mu'ayth yung utos ni Ubay bin Khalaf na duraan ang mukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At tangin niyo kapatid, walang matinong tao ang gumawa niyan. 'Di ba? Walang matinong tao ang gagawin yung kabastusan, walang pinag-aralan. Alam mo yung kahit pa mayroon kang pinag-aralan, pero kapag ganun yung klase ng tao ka, kahit pa prominente kang tao, pag ginawa mo yan, talagang napakasama mong tao at napaka, sabi natin ano, di ba? So, yan ang ginawa, mga kapatid. Bagamat ito mga tao nila, prominente, may katulungkulan sa lipunan, alam mo yun na kinikilala at saka inan ng mga tao, di ba? Pero dahil sa kanilang pinapakita na pagkamuhi ika nga kay Propeta Muhammad sallam, subhanallah, ay talagang hindi makatarungan. Nanduda, hindi na makatao yung ginagawa nila. Kaya dinuraan ni Uqba bin Abi Mu'ayth. At si Ubay mismo ay kumuha ng nabubulok na buto at dinurog niya ito at hinipan sa hangin patungo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biro mo yun? Kumuha siya ng durog na buto tapos inihipan niya ngayon ito papunta doon, ika nga, sa mukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantakin niyo mga kapatid. Mantakin nyo, isipin nyo yung mga persecution na ginawa ng mga tao laban kay Propeta ng Salam. Subhanallah, dahil lamang sa ating lahat, para lamang maitaguyod niya ang katotohanan, ang revelasyon, ang din ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah mga kapatid. Tapos tayo, ang gagawin natin, ika nga, ay aalipustahin ang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diba? Gagawa tayo ng bid'ah,
kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyang-hiya naman ako sa ginagawa ng mga gumagawa ng bid'ah. Subhanallah. 'Di ba? Ang sasabing pagmamahal daw yung kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, hadahumullah. 'Di ba? Yung mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At iba pa yung mga Muslim na ito, 'di ba? Tapos hindi nila inalam yung kasaysayan ng kanilang propeta. Subhanallah, bilang tinatawag na utang na loob sa pagiging Muslimo. Ginabayan ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, and yet, no, ikaw ay mangmang sa tinatawag na, sabihin natin, sa sunna ng mahal na pinaniniwala mong propeta, yeah, propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi mo alam yung kanyang kasaysayan, yung kanyang pagdurusa laban sa kamay ng mga Quraysh para lang mapangalagaan ika nga ang tauhid at para maitaguyod ang kanyang tinatawag na sunna at ang kanyang tinatawag na ang dina ito, di ba? Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kaya yun yung ginawa ni na Uqba bin Abu Mu'ayt at Ubay bin Khalaf. Kaya dahil ito sinasabi na dahil dito ay ibinaba ang talata. Ano ba ang talata na ibinaba dahil sa kanilang ginagawa mga kapatid? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Furqan, sinabi ng Allah, ba'duhu billahi minasyaitan rajim, wa yawma ya'uddu dhalimu ala yadayhi yakulu ya laytani takhaddu ma'ar rasuli sabila, ya waylata laytani lam attakhid fulanan khalila, laqad adallani 'anil dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadula. Subhanallah. So sinabi, at ipaalala mo o Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang araw ng muling pagkabuhay, naroon ay nangangat-ngatin. Alam mo 'yon kapag tayo ay kinakabahan, kapag tayo ay nasa pagkaratil kumbaga, kapag tayo ay, alam mo yun, balisa at iba pa, ninangat-ngat at kinakagat natin ang ating mga daliri, lalo pa tayo ay sobrang takot. Diba? Wala tayong makukuningan ka din ang ating mga sarili. Alam mo yun, ginagano na, nanginginig ka tapos habang nakasubo ang iyong kamay. Yan ang mga matindi pa dyan yung danadasin ng mga alunar, mga impiya ng mga tao sa impiyo ng apoy. Kaya ito mismo, sabi nga, ipaalala mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang araw ng muling pagkabuhay na roon ay ngangat-ngatin nang sino mang masama ang kanyang mga kamay. Bakit? Bilang pagsisisi at pagdadalamhati. Bilang pagsisisi sa kanyang ginawa noon sa daigdig at pagdadalamhati sa kanyang magiging kahihinatnan sa kabilang buhay na walang iba kundi ang kanyang impanong apoy na sa kanyang harapan. Na kanyang sasabihin sa araw na yaon, sana ay sumama ako sa sugo ng Allah na si Muhammad. Exactly, kung hindi dumating si Ubay bin Khalaf sa senaryo na yaon, maaring siya ay matangay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maaring siyang ma-convince ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 'Di ba? Kasi nandoon ay taimtim na nakikinig eh. There is something in his heart ika nga na maaring magbago. Pero dumating itong shaitan na walang iba kundi si Ubay bin Khalaf. Kaya siyempre nalupig eh, alam mo na. Kasi baka ano pang gawin sa kanya niyan. Kaya sumunod na lang sa kanyang utos no, na duraan ang mukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sa araw ng paghuhukom, ito yung kanya sasabihin, sana ay sumama ako sa sugo ng Allah na si Muhammad. Sana naniwala ako kay Muhammad. Sana ay naniwala ako sa mensaheng dala ni Muhammad. 'Di ba? At sinunod ko siya upang sundin ang Islam bilang daan tungo sa Al-Jannah. Na siya ay manghihinayang na kanyang sasabihin kapighatian sa akin. Sana ay hindi ko ginawang kaibigan at minamahal siya na hindi naniwala. Do ito mismo, 'di ba? So doon sa araw na pagkukum, sana hindi ko na lang naging kaibigan si Ubay bin Khalaf. 'Di ba? Sana hindi na ako sumunod kay Ubay bin Khalaf. Sana ang sinunod ko na lamang ay walang iba kundi si Muhammad, 'di ba? At yung maaaring apply, of course, yung aya na ito, tandaan natin, hindi porke yung aya na ito ay ibinaba para sa specific na pangyayari, para sa specific na tao, hindi ibig sabihin na hindi applicable yan sa iba. Okay, tandaan natin yung tanatong ng kaida sa tafsir, ika nga, na kung saan ay al-ibratu laysa bi khususis sabab, fa innamal ibratu bi umumil lafz. Ibig sabihin, ang isinaalang-alang ay hindi yaong particular ng pagkakababa, ng dahilan ng pagkakababa ng aya, bagkus ang isinaalang-alang ay kung papaano yung pagkakabigas, pagkakasabi, na kung saan ito'y pangkalahatan. Nainam? Kaya naman, applicable ito sa mga tao na tinanggihan ng Quran, tinanggihan ng Sunna, tinanggihan ng tinatawag na Islam. Dahil sa kanilang kaibigan. Kaya mag-ingat kayo sa mga kaibigan ninyo, subhanallah. Mag-ingat kayo mga kapatid. Kaya payo natin sa mga balik-Islam na umanap sila ng kaibigan na kung saan ay aakay sa kanila sa kabutihan, papuntang paraiso. Hindi yung aakay sa kanila
papunta sa kasamaan, papunta sa kapighatian at kapinsalaan, ligit lalo ang impyernong apoy. You know? Walang duda mga kapatid. Kaya sa araw ng paghukom, kapag yan nangyari, mas sinunod mo yung kaibigan mo, mas sinunod mo yung tinatawag na kakilala mo kaysa tinatawag ng Islam. Ito yung mangyayari. At kapag namatay ka rito, sorry talaga. Ito talaga yung mangyayari. Nasabihin sa'yo, sana, sa puro ka nalang sana, puro ka nalang sana, walang mapapala yung sana sa araw ng paghuhukom. Tandaan natin yan. Nasabihin mo, kapighatian sa akin. Kapighatian sa akin. Sana ay hindi ko na ginawang kaibigan at minamahal si pulano na yung hindi naniwala, yung hindi Muslim. Katiyakan, inilihis ako ng kaibigan na ito mula sa dakilang Quran, mula sa sunna ni Propeta Muhammad, pagkatapos itong dumating sa akin. Pagkatapos itong, alam mo yun, kumatok sa akin para imbitahan ako, subalit hindi ko pinakitunguhan, hindi ko pinakinggan, kasi mas gusto ko pa yung aking kaibigan. Diba? Alam mo yun? At si Shaitan na isinumpa ay palagi niyan tinatakasan ang mga tao sa kanyang mga ipinapangako. Anong nagtulad sa kanila? Shaitan! Okay? Shaitan! Kasi bakit? Ayaw ni Shaitan na kung saan ay mapalapit ka sa Allah at mapalapit ka sa katotohanan at higit lalo ayaw ni Shaitan na tanggapin mo ang katotohanan, tanggapin mo ang Islam. Diba? Kaya sa mga nag-isip-isip dyan na mag-Muslim, ang ganda ng pag gusto ko mag-Muslim, but kasi bakit? Ang kaibigan ko kasi baka anong sabihin sa akin. Yung nanay ko kasi, yung tatay ko kasi, yung tinatawag na mga kapatid ko, mga pamilya ko at iba kasi iniisip ko na baka anong sasabihin nila sa akin pag ako'y nag-Muslim. Subhanallah. Okay? Yun mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang Shaitan gagawa ng paraan para ma-discourage ka at hindi mo tuluyang makuha at mapasok ang Islam. You know? Dito sa talatang ito mga kapatid ay walang duda isang malaking babala mula sa pakikisama, mula sa tinatawag na sabihin natin pakikisama sa mga masamang kaibigan. Dahil sino man ang makikisama sa mga masamang kaibigan ay ito ang magiging sanhi sa pagpasok niya sa impyernong apoy. Kaya mag-ingat sa sino mang kakaibiganin. Al-mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum may yukhalil. Diba? Kung sino ka, yun ang kaibigan mo. Diba? Tell me tell me your friends are and I will tell you who you are. Diba? Ang tama ba yun? Diba? Sabihin mo sa akin kung sinong kaibigan mo at sasabihin ko kung ano ka. Anong pagkatao ka. Kasi kung ano ka, yun ang kaibigan mo. Yun ang kakasamahan mo. Hindi pwede magkasama, syempre. Hindi pwede magkasama yung mabuti at saka masama. Ang sinong kasamang mabuti, mabuti. Ang sinong kasamang masama, masama. Ganun po yan mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya subhanallah, at maaaring i-apply ito sa mga Muslim, mga nagmumuslim-musliman, subhanallah. Diba? Alam mo yun, mas mahalaga pa sa kanila yung barkada kaya sa pag-aral sa pananampalataya. Diba? Mas nangingibaw pa sa kanila yung pagkiling ika nga sa kanila mga barkada na kung saan ay kumakanta. Alam mo yun, namamasyal. Alam, pupunta lang doon para makipaano mo yun, nagagawa na sabihin natin mga bisyo at iba pa kaysa sa tinatawag na pakikinig ng mensahe ng Islam kaysa sa pag-aaral. Kaya ang iba sa kanila hindi mo makikita sa Islamic Center, mas kinikilingan pa nila yung tinatawag na pag-basketball ano pa man, pero hindi umatin sa Islamic Center sa mga pag-aaral. Nakakalungkot yung mga Muslim na ito mga kapatid sa pananampalataya ng Islam. Oy, hindi kayo kasi kung pupunta naman kayo sa Islamic Center. Ishada. Napiktuhan ka? Okay. Reality. Masakit ba yung reality? Realidad. Okay. Oh, hindi ko sinasabing kayo kasi at least, kahit pa paano inag-atin naman kay Islamic Center. Ano ba kayo? Okay. Marami naman Islamic Center, hindi naman lang sa Makkah. Anyway, mga kapatid, okay? Parang ano ah, wala akong sinasabi natin dito, wala tayong pinariringgan, sadyang trabaho lamang talaga tayo. Okay, yun mga kapatid, ha? At kaya naman sa araw ng paghuhukom, ito pa. Kapag yan talaga yung attitude ng tao, mas pipiliin niya ang kanyang kaibigan na mga masasama. Mas pipiliin niya ang kanyang kaibigan na kung saan ay nagtutulak sa kanya sa kasama at paglayo sa Allah subhanahu wa ta'ala, well, sa araw ng paghuhukom, siya ay labis na magsisisi sa kanyang ginawa noon. Ano ba ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid sa pananampalatayang Islam? يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللَّهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ وَقَالُوا رَبَّنَا إِنَّا أَطَعْنَا سَادَتَنَا وَكُبَرَاءَنَا فَأَضَلُّونَا السَّبِيلَ
Rabbana atihim di'afaini minal adabi wal adabi wal anhum la'nan kabira. Ito ay isang matinding pagsisisi sa kanyang ginawa noon sa pagpili ng kanyang barkada at kaibigan kaya sa tinatawag na din na sabihin sa araw ng pagbibiling-bilingin. Alam mo yun, bibiling-bilingin, parang barbecue. Sa araw ng pagbibiling-bilingin ang mga mukha ng mga walang pananampalataya sa impyernong apoy. At kanilang sasabihin bilang pagsisisi at kalituhan. Sasabihin, sana ay sinunod namin ng Allah at sinunod namin ang kanyang sugo sa daigdig upang kami ay maging kabilang sa mga makakapasok sa Al-Jannah. At sasabihin ang mga walang pananampalataya sa araw ng muling pagkabuhay, o aming Rab, katiyakan, sinunod namin ang aming mga pinuno sa paggaligaw at ang mga nakatataas o kinikilala mula sa amin sa pagsamba sa iba. Kagaya ito nangyari kay Uqba bin Abi Mu'ayth, di ba? At kay Ubay bin Khalaf. Mas sinunod niya si Ubay bin Khalaf yung utos na duraan ng mukha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas pili niya yun, mga kapatid. Kaya yung mga verse ito ay dumating talaga kay Uqba bin Abi Mu'ayth. Linaw? Kaya naman ay walang duda, siya ay namatay. Alam natin, maniwala tayo na si Uqba bin Abi Mu'ayth ay namatay at kabilang nga siya doon sa tinatawag na nilibing sa ano ng Battle of Badr, sa doon sa tinatawag na ano, well, ika nga o doon sa balloon, diba? Kaya sabi na sinunod namin ang aming mga pinuno sa paggaligaw at ang mga nakatataas o kinikilala mula sa amin sa pagsamba ng iba, na kung kaya inilihis nila kami sa mula sa daan at gabay at paniniwala. O aming Rab, ito pa, mananalangin sila, magre-request sila sa Allah subhanahu wa ta'ala na dublihin ang gantimpala nung mga yaong naging dahilan na sila ay mapunta sa pagkawasak, mapunta sa impyernong apoy. Sabi na, o aming Rab, parusahan mo sila ng doble sa parusa na ipinaparusa mo sa amin at isumpa mo sila at itakwil mo sila mula sa iyong awa ng matinding pagkatakwil at matinding pagtatakwil. So mga kapatid, nakakatakot. Nakakatakot yung magiging tulay ka sa kasamaan. At dahil dito, iyon ang magiging sabihin natin, ikaw ang magiging dahilan na mamatay ang tao na ito na wala sa pananampalataya pagkatapos sa araw ng pagugum sa impyernong apoy, magre-request at mananalangin ang tao na ito sa Allah subhanahu wa ta'ala na dublihin ang parusa sa iyo. Dublihin, papaano pa, mantakin, papaano pa kasi shaitan, na halos lahat, ika nga, panalang ilaw, kay para kay shaitan yung bagay na ito. Subhanallah mga kapatid, di ba? Kaya naman, yung mangyari. Kaya narito sa talatang ito, ang patunay na ang pagsunod sa iba bukod sa Allah ay nangangahulugan ng paglabag sa kanyang kautusan at sa kautusan ng kanyang sugo, na siyang tunay na dahilan ng pagkapuot at parusa ng Allah subhanahu wa ta'ala, na kung kaya ang sumunod at saka ang yaong sinunod ay magkasama sa parusa, kaya't narapat na mag-ingat ng isang Muslim sa bagay na yaon. Talagang narapat. Aywa, Sister Bibilin? Meron po kayong ano? Concern? Okay. Assalamualaikum, Sister? Okay. So yun. Kaya si Al-Akhnas bin Shuraiq al-Thaqafi ay isa sa mga nagsasalita ng masama tungkol sa katangian ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itong si Akhnas bin Shuraiq al-Thaqafi. Isa yan sa mga sabihin natin nagsasalita ng masama at kapinsalaan tungkol sa katangian ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kung saan inilarawan siya ng Quran sa pamamagitan ng siyam na katangian, na kung saan ay nagpapahiwatig, no? Okay? Nagpapahiwatig ng kanyang katauhan sa salitang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Itong si Al-Akhnas bin Shuraiq al-Thaqafi. Anong sinabi ng Allah hinggil sa kanyang katangian, mga kapatid? Sinabi ng Allah sa suratul Qalam. Okay? Sinabi ng Allah, wala tuti' kulla halafin mahin mahammazin masya'in binamim manna'i lil khayri mu'tadin athim utullin ba'da thalika zanim ankana dha mali wa banin idha tusla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin sanasimuhu alal khurtum. Okay? Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag mong sundin o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, siya na palaging sumusumpa na sinungaling na hamag.
Okay? Na sinisiraan niya ang mga tao. Kaya mag-ingat tayo sa pagsunod niya o mga wallahi, wallahi, puro na lang tinatawag na panunumpa. Puro na lang po sumusumpa. Lahat na lang ang sinasabi ay puro pagsumpa. Ano na? Ang sabi ng Allah, wala tuti kulla halafin mahin. Diba? So, wag sumunod. Ika nga, doon sa mga taong palagi ang sumusumpa na kasinungalingan, na isang tinatawag na hamak, na sinisiraan niya ang mga tao, hamazin masya'in binamim, at nagkakalat siya ng mga balita upang siraan niya ang pagitan ng mga tao. Okay? Ito nga, sobrang maritis to. Upang siraan niya ang mga pagitan ng mga tao na maramot sa mga kayamanan. Maramot sa mga kayamanan. Manna'ilil khayri mu'tadin athim. So, pangatlo na, pang ilan na yung tinatawag na katangian niya. Diba? Maramot sa kayamanan. Ayaw magbigay, kuripot, maramot, ano pa. Tagapagharang ng katotohanan. Diba? So, nagaharang siya kapag may mensahe, ay huwag kang makinig dyan. Ano yan? Diba? At iba pa, matindi ang kanyang pagpigil sa kabutihan, mga kapatid, na lumalabag sa hangganang itinakda sa pamamagitan ng pagiging masama sa mga tao at pagsagawa ng mga ipinagbabawal na maraming kasalanan. Utulim ba'da dali kazanim ang kana dali mali wabanin ila akhiri. Diba? Matindi ang kanyang pagtanggi sa Allah subhanahu wa ta'ala at sukdulan ang kanyang pagiging masama na nais niya palaging makalamang sa kapwa. Yun ang kanyang katangian. Ito yung katangian al-Khannas, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Okay? Nais lagi na makalamang sa tinatawag na kapwa at anak sa pagkakasala. Anak sa, yes, walang duda, kung ating babalikan yung history ka nga ni al-Khannas bin Shuraik al-Thaqafi, isa siyang anak sa pagkakasala. Dahil sa siya ay maraming yaman at mga anak. Kapag binigkas sa kanya ang isa sa mga talata ng dakilang Quran, idha tutsla alayhim ayatuna qala asatirul awwalin salasasana simuhu ala khurtum. Na kapag binibigkas sa kanya ang isa sa mga talata ng dakilang Quran, ay tinatanggihan niya ito. At kanyang sinasabi na ito ay kathang isip lamang yan, girgir ano lang yan, ano lang siya, hallucination. Kathang isip at mga haka-haka na alamat na mga naunang tao. Ito ang masidhing babala sa sinumang Muslim na sasang-ayon sa ganitong pag-uugali. Diba? Kaya mag-ingat ang mga Muslim, walang duda sa mga taong ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Katiyakan, magtatatak kami ng tanda sa kanyang ilong. Diba? Biro mo? Sa araw ng pag-uugali, kung meron siyang tanda, sana simuhu alal khurtum. Diba? Magtatatak kami ng tanda sa kanyang ilong na mananatili ito na hindi na mawawala pa sa kanya, upang sa pamamagitan nito ay mapahiya siya sa harapan ng mga tao. At yan ang nangyari nga kay al-Khannas bin Shuraik al-Thaqafi, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kaya ay meron siyang tanda sa ilong hanggang sa siya ay naging kilala sa mga tao hanggang sa araw ng paghuhukom. O hanggang sa tinatawag na siya ay namatay. Diba? So yun yung nangyari kay al-Khannas bin Shuraik al-Thaqafi, mga kapatid. Ayan, dahil sa bunga ng masamang pananalita nila kay Propeta Muhammad sallam at lalong-lalo na sa tinatawag na banal na Quran. Kaya at si Abu Jahal naman, samantalang itong si tinatawag na Abu Jahal minsan ay nagtungo sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nakikinig sa kanya ng Quran. Pagkatapos ay aalis at hindi naniniwala. Hindi sumusunod, hindi natututo, hindi natatakot at pinipinsala pa niya ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At humahad lang siya sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala at pagkatapos ay aalis at nagyayabang sa kanyang ginawang kasamaan. Biro mo yon, okay? Sila pa yung makikita mo yung mga attitude maging sa panahon ngayon. Kapag halimbawa nagdadawa ka tapos you presented your deen, ikaw nga na napakaganda, yung napakagandang explanation, alam mo yun, mauunawaan ng tinatawag na explanation, tapos alam mo pagtatawanan ka lamang. Diba? Tapos siyempre ay magmamayabang sa harapan mo, diba? Ayaw matuto at iba pa, hindi natatakot, no? At pagkatapos pipinsalain ka pa talaga, at pagkatapos habang patalikod siya, pagtatawanan ka, alam mo yun, na proud siya sa kanyang ginawa. Diba? At yun ang katangian ni Abu Jahal. Kaya dahil dito mga kapatid, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala saddaka wala salla, walakin kadzaba wa tawalla, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta. Ito ay sa Suratul Qiyamah, no? Na kung kaya, hindi naniwala ang walang pananampalataya sa sugo at sa Quran. At hindi pa rin niya isinagawa ng alang-alang sa Allah ang mga obligadong sala o pagdarasal. Bagkos,
ay tinanggihan niya ang Quran at tinalikuran niya ang paniniwala rito. Pagkatapos, siya ay naglalakad ng may pagmamayabang tungo sa kanyang pamilya na pinupuri niya ang kanyang sarili bilang pagmamataas. Subhanallah, mga kapatid. So ito yan. Ito ay applicable maging sa tinatawag na sabihin natin nagmumuslim-musliman. Subhanallah. Diba? Na meron na something sa kanyang puso, mga kapatid. Bagus hindi siya nagdarasal, 'di ba? Hindi siya naniniwala pa sa tinatawag na Quran, ayun yung pag-aral ng Quran at saka Sunnah, 'di ba? Ayun yung pakinggan ng Quran, gustong pakinggan ang music at iba pa, subhanallah. At pagkatapos ay alam mo 'yon, palakad-lakad siya paalis-alis na nagmamayabang tawang-tawa, 'di ba? At 'yan ay apply din sa kanya yung ayan na ito. So, pinagbawalan din ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na magsagawa ng pagdarasal sa tabi ng tinatawag na Kaaba, si Abu Jahal, simula pa sa unang araw ng salat sa tinatawag na haram. So buhat nung nagsala ang propeta sallam sa haram mismo publicly, ay nakita ito ni Abu Jahal, pinagbawalan yun ni Abu Jahal na huwag gawin magdasal sa tinatawag na Kaaba. At minsan ay napadaan ito sa kanya habang siya ay nagsasala sa tabi ng makam Ibrahim, si propeta sallam, alam natin makam Ibrahim. Sinabi niya, O Muhammad, hindi ba pinagbawalan kita na magsala rito? Yabang, no? Parang pagmamayari niya yung tinatawag na Kaaba, parang siyang nagmamayari ng lugar na yon. Diba? Hindi bagat pinagbawalan kita na magsala dito. Eh, tinakot si Propeta Salam na salam ni Abu Jahal. At binagyan ng warning, kumbaga, at minura pa talaga, ininsulto. Kanya pang sinabi na, O Muhammad, sa anong bagay mo ako tinatakot, ha? Ano ba? Ano ka ba? Ba? Ikaw ba'y astiga? Ano ba? Mayroon ka bang sabihin natin para takutin mo ako at hindi ka susunod sa akin? Sabi na, wallahi, sumpa man sa Allah, ako ang pinakamaraming samahan sa lambak na ito. Ako ang pinakamaraming impluensya, ako ang pinakamalakas na impluensya, pinakamaraming tauhan sa lambak na ito. Para bang sinasabi niya, ay kung ngayon mismo, ay kung ayaw mong sumunod sa akin, tatawagin ko lahat ng aking mga impluensya, aking mga nasasagupan para ikaw ay tudasin. Para ikaw ay sabihin natin kitili at kayang gawin ko yun. So anong pinagmamayabang mo? Bakit ayaw mong sumunod sa aking kagustuhan? Sabi ko sa iyo, huwag magsala dito. Pero bakit mo ginagawa yan? Ang tigas ng ulo mo. So mga kapatid, kay dahil dito, ibinaba ang talata sa banal na Quran. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, diba? Falyad'u nadiya. Suratul Qiyamah, suratul Alaq, mga kapatid. Falyad'u nadiya. Diba? Tawagin na niya siya na sukdula ng kasamaan at tinutukoy doon si Abu Jahal. Ang sino man sa kanyang nais na tawagin upang makahingi sa iyo ng saklolo. Okay? Ibig sabihin na tawagin na niya, mga kapatid. Tawagin niya ang anumang ano niya. Gusto niya, tawagin na niya. Ito ay hamon, ika nga, ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, ipatungkol kay Abu Jahal. Diba? Eh, sa ibang salaysay, sa ibang tinatawag na version ng hadith ng parihong pangyayari, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay hinawakan sa liig ni Abu Jahal. Mantakin nyo, hinawakan sa liig ni Abu Jahal si Propeta sallam at tinulak niya ito paurong. Okay, tinulak niya ito ng tinatawag na paurong. Talagang grabe ang ginawa nila kay Propeta sallam, especially itong si Abu Jahal. Ba ano ma kahit anong pananakit ng ginawa niya laban kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'di ba? Pero mo hatakin sa liig, no, kinuha para masuffocate. Alam mo 'yun, kinwilyuhan at iba pa at tinawakan at pagkatapos ay itinulak. Matindi 'yun, mga kapatid. Halimbawa, inanong inawakan ka sa liig tapos tinulak ka pa ganun, ay masasaktan ka talaga, walang duda. Kaya naman, dahil dito, sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula." Kapighatian sa iyo ng tunay na kapighatian. At pagkatapos muli, kapighatian sa iyo ng tunay na kapighatian. Suratul Qiyamah. Diba? So, biro mo, patong-patong yung mismo nagdeklara ang Allah subhanahu wa ta'ala ng kapighatian kay Abu Jahal. Diba? Kaya wala nang puwang pa na siya gabayan. Suratul Masad nga lang, sapat na yun eh. At ito pa yung mga ayan na ito, na ito isang panalangin ng kapighatian laban sa isang tao, laban sa isang taong masama, especially kay Abu Jahal. Kaya hindi pa rin doon nagtapos, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Sa halip, mas nadadagdagan pa ang kasamaan nito. Mas nadadagdagan pa yung kasamaan at mas sumubra pa talaga yung kasamaan ni Abu Jahal. Subhanallah. Isinalaysay ni Muslim mula kay Abu Hurairah na sinabi niya, mga kapatid, kala Abu Jahalin, hal yu'affiru Muhammadun wajahu baina adhirukum? Kala fakila na'am.
Fakala wallati wal uzza la in ra'aytuhu yaf'alu dhalika la ata'na la ta'anna ala raqbat ala raqabatihi aw la u'affiranna wajhahu fit turab. Qala fa'ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli za'ama li ta'ah ala raqabatihi. Qala fama faji'ahum minhu illa wa huwa yankisu ala aqibaihi wa yattaqi bi yadayhi. Qala faqila lahu malaka ya Aba Jahal. Faqala inni baini wa bainahu lakhandaqan minan nar wa hawlan wa ajnihatan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law dana minni lakhtatafathu almalaikatu udwan udwa. So sinabi ni Abu Hurairah radhiyallahu an patungkol nga kay nangyari no na pagmamalabis at matinding kasamaan ni Abu Jahal laban kay propeta Muhammad sallam. Sinabi ni Abu Jahal, nais ba ninyong sabuyan ko ng lupa ang mukha ni Muhammad sa harapan ninyo? Talaga sobrang yabang talaga. O sinong gusto? O sinong gusto mag-request? Sabihin niyo lang, mind lang. Okay? Mind lang sa sino mang gusto na gawin ko ito. Challenge kumbaga, yan ang mga nauso yung challenge ngayon, di ba? Challenge accepted. Di ba? So nais ba ninyong sabuyan ko ng lupa ang mukha ni Muhammad sa harapan ninyo? O taas yung kamay, sino mang gusto at gagawin ko. Sabi nila, oh, ito yung mga buang. Sabi niya, oo, sige, tuwang-tuwa ito mga ano, mga alipuris niya eh. Sabi niya, oo. Kaya sinabi niya, sumusumpa ako kay Allat at kay Al-Uzza. Of course, ito yung si Allat at si Al-Uzza, ito yung mga Panginoon noon, no? Mga Diyos-Diyosan ng mga Quraysh, no? Allat at saka si Al-Uzza. Sumusumpa ako sa kanila. Kapag nakita ko siya, ibig sabihin, pag nakita ko si Muhammad, ay tatapakan ko ang liig niya at sasabuyan ko ng lupa ang pagmumukha niya. Mantakin niyo mga kapatid, grabe ang sukdulo ng kayabangan talaga. Diba? Sukdulo ng kayabangan talaga ng taong ito, subhanallah. Kaya naman, ang ginawa niya ay siya'y nagtungo sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang siya'y nagsasala. Habang siya'y nagsasala para execute ang kanyang challenge, ika nga, na kung saan ito naman ay inaprubahan ng kanyang mga alipuris. O, ikaw pa eh, mayabang ka eh. Kaya ikaw, kailan pangatawanan mo talaga yun? Diba? Pangatawanan mo. Kaya pag umuusil, ay pangatawanan mo. Otherwise, talunan ka sa kanilang harapan eh. Hindi mo pala kaya eh. Kaya pinangatawanan talaga niya. Kaya ang ginawa, pinuntahan niya ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang nagdarasal. At inaakala niya na matatapakan na niya ang liig ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Subalit, laking gulat nila nang siya ay mapaurong at bumagsak patalikod. Biglang alam mo yon, biglang may umano sa kanya, humila ba at umay tumulak at bumagsak patalikod. Alam mo yung parang alam na, imagine natin yung paano yung mga kapatid. Alam mo yung papunta ka doon tapos bigla kang nakaganon. Bigla kang bumagsak na ano. Kaya ang taka itong mga nanood sa kanya, wala naman sila nakita. Wala sila nakita na may humablot, o kaya tumula kay Abu Lahab. Wala, bigla na lang siyang talagang alam mo yung hinambalos tapos na bumagsak sa tinatawag na lupa patalikod. Kaya sinabi nila, ano nangyari sa iyo Abu Al-Hakam? Kasi Abu Al-Hakam ang kanyang bansag, Abu Al-Hakam. Ano nangyari sa iyo ya Abu Al-Hakam? What happened? Kinuwento niya mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Takot na takot siya. Habang kinikwento niya ito, sobrang nanginginig yung kanyang labi habang sinasabi niya ito. Sabi na, tunay na sa pagitan ko at sa pagitan ni Muhammad ay hukay ng apoy. Hukay ng apoy na nakakatakot at mga pakpak. Yung mga pakpak, yung mga anghil ang tinutukoy dito. Kaya dahil dito mga kapatid, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, law dana minni lakhtatafathul malaikatu udwan udwa. Ang ibig sabihin ay, kung lumapit siya sa akin, kung lumapit ng lumapit pa siya sa akin, ay hahablutin siya ng mga anghel ng pira-piraso. Biro mo? Hahablutin siya ng mga anghel na pira-piraso. O, hindi, alam mo, pag ang anghel, ay alam natin yan kung gaano sila kalakas, subhanallah. Kaya yun ang nakita ni Abu Lahab, ni Abu Al-Hakam. Diba? Yung hukay, ika nga, sa pagitan niya yung hukay ng apoy, at pagkatapos yung mga pakpak. Pakpak lang pinakita, paano pa kaya yung talagang matatakot, ika nga si Abu Jahal. So yun mga kapatid, yun ang nangyari.
Kaya subhanallah, hindi ka magtatagumpay ang isang tao, 'di ba? Sa kanyang napakasugdulang kasamaan laban sa isang tao, mga kapatid. You know? Kabait, subalit kung ang pag-uusapan naman, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, yan ay patungkol kay Propesa Lama. So ito ay walang duda, ito ay ang tanataw na paniniil, no? Ito ang mga paniniil, ito yung mga pananakit, ito yung mga pamiminsala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagpapahirap sa kanya ng dahil lamang sa Islam, ng dahil lamang sa larangan ng da'wa, 'di ba? Ah, ganun talaga. Dapat anong aral ang makuha natin dito na kapag ikaw ay nasa larangan ng da'wa, wag mong isipin ika nga na malaya ka at malayo ka sa mga panghuhusga. Okay? Ano mo na yan, itatak mo na sa isip mo, tayong mga Muslim kapag tayo nagdadaawa, itatak na sa isip natin yung mga pang-aalipusta, yung panghuhusga, yung tinatawag na sabihin natin mga pananakit at iba pa. At kung hindi man, yung maaaring ikapahamak pa, tayo, ipapahamak pa nila tayo dahil lamang sa tinatawag na dawa. Kasi part na yan, mga kapatid, ng buhay ng isang Muslim. Lalo pat kapag ipinapalaganap niya ang kanyang din. Kaya makikita natin, no, meron tayong subhanallah, naway pagalingin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung nag-trend ngayon na dun sa Amerika na isang nagdadaawa, di ko nakalimutan yung pangalan niya, na sinaksak siya habang siya nagdadaawa. Subhanallah, mga kapatid. Ito yung isa lang yan sa mga Sino yon? Oh, Uthman Al-Farouq, no? Rahimahullah, at naway pagalingin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Totoo yun. Na sinaksak siya at pero of course natin alam yung buong kwento, pero sabi doon sa ano, sa headline na siya ay ano, naghabang nagdadawa nga siya doon sa Amerika, part ng Amerika, ay sinaksak siya. Okay, mayroong sumaksak sa kanya o ano pa man. So yun, I mean, part na ito, ito yung mga ganito mga pangyayari. Talagang hindi man sa lahat ng mga nagdadawa, pero isa sa mga nagdadawa umula sa kanila ay makakaranas ng ganitong matinding tanataw na pangalipusta. Maaring yung buhay mo kapalit dahil lamang sa pagdadawa mo. Look at Sheikh Bedi Jim, rahimahullah. Okay, sino mong nakakilala kay Sheikh Bedi Jim from Baguio City? Di ba? Dahil lamang sa kanyang pagdadawa, dahil masyado siyang prone, kumbaga, at saka kilala pagdating sa pagdadawa, pinapasukan niya yung sabi natin mga yung dyan sa Camp Janhae, pati yung mga nasa military, ano dyan, sa tinatawag na ano, ano yung mga training na eskwelahan ng ano dyan, eskwelahan ng military dyan sa ano, sa Baguio, kalimutan ko, sa ano? PMA. So, nagdadawa siya doon sa PMA, biro mo? Siya yung nag-iimang. Ano po yan yung... After ata ng seminar dun sa Davao, bago nangyari yung pagpare sa kanya. Pero may mga grounds kung bakit na ginawa sa kanya yon, kasi nga because of tinatawag na dawa, kasi kilala siya eh, yeah, siya, alam mo, pero mo siya po pa nag-iimam doon mismo sa loob ng PMA, at kilala namin talaga siya kung gaano siya kaaktibo sa dawa, di ba? Kaya talaga pag ikaw ay committed sa dawa talaga, di ba, that you are enjoying this kind of privilege at ganitong tungkulin, dahil tayo ay nasa Islam bilang itong tungkulin natin na magdawa, ay talagang hindi lalayo ang mga Muslim na nagdadawa sa ganitong klase ng mga pang-aalipusta, at maaaring buhay pa nila yung kapalit. At yan na walang kalugian sa mga tao na ganito ang kanilang tinatahak, bagkus ay pinapadali pa nila mismo ang pagpasok sa paraiso. Subhanallah. Katulad nangyari, alam natin, kay Sheikh Noah Caparino. Diba? At yan ay dahil, ito, walang ibang dahilan kundi dahil sa Islam. Dahil sa tinatawag na dawa. Diba? So yung mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, kaya naman tayo, wala tayong kinatatakutan, syempre ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang. So bali tayong friend, iba yung tanatawag na pag-iingat. At the same time, no, tanggapin natin na since na ito din buhay natin bilang mga Muslim, na sa ating balikat yan, na meron talagang alam mo yun, kukontra, meron talagang magpapahamak sa'yo mula sa iyong pamilya, man, kung hindi man sa pamilya mo, sa ibang tao, diba? Mula sa mga masasamang mga tao. So alhamdulillah, kulihat, ang mahalaga ay totoo yung ating mga ginagawa, at ito ay ginagawa natin alang-alang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, tulad na nangyari, balikan na lang natin yung kwento ni Propesa lang. Yun ang magbibigay sa atin ng inspirasyon, kumbaga. Yun ang magbibigay sa atin ng sabihin natin ng confident sa ating mga sarili. At higit lalo yung mga sahaba.
kaagapay ng pagsuporta at pagtulong ng kanyang tiyuhin na si Abu Talib, isa sa mga pinaka ginagalang sa Makka, mga kapatid. Subalit ganun pa man ay grabe ang pananakit ni Abu Lahab, diba? Ay talagang hindi niya tinatantanan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya subalit yan ay patungkol sa mga persecution na natamo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. What about mga sahaba? Wallahi kapag isa-isahin natin, no, na pag-usapan at ikwento yung buhay ng mga sahaba, kung papaano sila nilait, kung papaano sila pinagsamantalahan, kung papaano sila inabuso, papaano sila hinamak mula sa mga masasama, mula sa mga Quraysh, hindi natin kaya ang isang upuan para pag-usapan. Okay, subalit ano lamang natin yung mga which is highlights, ika nga, at saka sa mga kilala, kumbaga, na mga sahaba na nakaranas ng mga persecution at iba pa na katulad nito. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lalo na yung mga mahihina sa kanila. Okay? Lalo na yung mga tinatawag na mahihina sa kanila. Kaya tunay na ang kalagayan nila ay mas mahirap at mas masalimuot. Kasi kung biro mo yung ang propeta salam, nasa kanya yung tinatawag na protection, di ba? Nandiyan si Abu Talib, nandiyan pa yung kanya mga katribo na hindi kilala, na bantog na tribo na kayang protektahan siya, pero hindi pa rin ligtas, ika nga, sa pangaalipusan ng mga kalaban. Papaano pa kaya itong mga Muslim na mahihina? Diba? Papaano pa kaya itong mga walang impluensya, ika nga, ng mga Muslim na mahihina? Diba? Madali lang mag-persecute at madali lang mag-gumawa ng kasamaan, ika nga, yung mga taong masama laban sa kanila. Diba? At sa kasabay na panahon ay tumayo ang lahi ng tribo upang parusahan ang sinumang napapalapit sa Islam. Iba't ibang uri ng parusa at pasakit at pangaalipos sa ang kanilang dinanas. At ang sinumang hindi nabibilang sa anumang tribo ay pinadadanas ng kanilang mga amo ng matinding kalupitan na talaga namang pupunit sa pusong maawain. Walang duda mga kapatid. Ay kahit na nga tayo hindi natin nakikita, nahaawa tayo, nagkaroon tayo ng alam mo yon, yung damdamin, 'di ba, ng pagkaawa at pagkahabag sa mga sahaba sa tuwing naririnig natin yung kanilang kwento sa mga dinadanas nilang paghihirap at dinadanas nilang pangaalipos na laban sa mga kalaban. Nasasaktan tayo, 'di ba? Umiiyak tayo, subhanallah. How much more yun, nandun ka, nakikita mo yung pangyayari, 'di ba? How much more nasasaksihanin mo, kasama mo yung kasamahan mo, pinepersecute at iba pa. Higit lalo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Yung mga kwento nga ng mga kapatid natin kung paano sila paano sila binugbog ng kanilang mga ng mga ibang mga tao dahil lamang sa Islam. 'Di ba? Nanggagalaiti tayo, nagre-react tayo. Paano pa kaya itong mga dakilang mga tao na ito na kasama nilang propeta sallam, 'di ba? Nang dahil sa kanila mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay naitaguyod ang tinatawag na isang lumaganap yung Islam sa buong kalupaan. 'Di ba? Kaya noon, si Abu Jahal, itong hayop na Abu Jahal na ito, no? Subhanallah, astaghfirullah. Okay? Itong si Abu Jahal na ito, kapag may narinig siyang tao na pumapasok sa Islam, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, okay? Anong ginagawa? At siya ay nagtataglay ng karangalan, walang duda, at may malakas na kakampi, di ba? Mga elite, kumbaga, ay binibigyan niya ito ng matinding babala at ikinahihiyan niya ito. Kapag ang isang nag-Muslim ay medyo mayroong kapit, kumbaga, medyo may impluensya. Kumbaga, businessman, halimbawa, o kaya ay galing sa isang di basta-bastang tribo, mayroong pinanggalingan na di basta-basta, may malakas yung kanyang foundation pagdating sa tinatawag na sabi nating influence, no? So, ang ginagawa ni Abu Jahal, iba yung atake. Ang ginagawa ay pinahihiyan niya ito. Hindi na sinusuntok, hindi na hambalos, hindi ginagamitan ng tinatawag na sabi natin na hindi ginagamitan ng force, kundi ay binibigyan ng tinatawag na warning. Kinahihiya, ipinapangako niyang malulugi ang kanyang pangalakal, no, ng malaking pagkakalugi sa kanyang kayaman at posisyon sa lipunan. Kapag halimbawa, itong taon na ito, medyo ma-influensya ito, mayroong katungkulan sa lipunan. So, itong si Abu Jahal, tatayo bilang magbibigay ng warning. Pag hindi ka tumigil dyan, mawalan ka ng trabaho. Pag hindi ka tumigil dyan, mawalan ka ng posisyon sa lipunan. Pag hindi ka tumigil dyan, malulugi ang negosyo mo, ika nga. Samot sa rin tanatawag na boycott o ano pa mga katulad nito, mga kapatid. At kung ang pumasok naman sa Islam ay kabilang sa mahihirap, kabilang sa mahihina, no? Kabilang sa tanatawag na walang kapit at walang mga connection, ay pagmamalupitan naman
ni Abu Jahal at patitikimin ang hindi maipapaliwanag na parusa. Hahambalusin, sasaktan, sasampalin, tatadyakan. Yan ang tinatawag na ano. Pag ay, ah, pipitsugi lang ito. Diba? So, jumbagi na yan. Diba? Ay, tadyakan na yan. Diba? Magmamando lamang siya eh. Sampalin na yan. Diba? Kaladkarin na yan. Italin na yan. Pag mahihina yung taong lumaapit sa, pag mahina yung taong pumasok sa Islam. Kaya kawawa yung mga mahihina. At karamihan pa naman sa mga Muslim that time, ay mga mahihina. Walang mga influence. Walang mga influensya. Diba? Walang mga kayamanan. Walang mga koneksyon. Kaya kawawa talaga ang karamihan sa kanila. Ang tiyuhin ni Uthman bin Affan, isa sa mga kwento mga kapatid. Yung tiyuhin mismo niya, tiyuhin mismo ni Uthman bin Affan. Alam natin si Uthman bin Affan ay pangatlong tinatawag na khalifa, no? So itong tiyuhin na si ni Uthman bin Affan ay anong ginawa niya kay Uthman bin Affan? Ibinabalot siya. Si Uthman bin Affan ay ibinabalot ng kanyang tiyuhin sa banig. Nayari sa dahon ng datilis at pagkatapos ay sisilaban ang ilalim nito. Mantakin nyo mga kapatid, kung gagawin sa isa mga sa atin hindi makakaya, maantalik din yung Islam. Ayoko na, okay? Mag-shift na lang ako ng ibang rehiyon kaysa dito ako sa isang paparusahan ako. Mayaring i-give up na ang kanyang pananampalataya. Di ba? Dahil sa pangyari. Pero ba, ikaw ba naman ay balutin ang tinatawag na ano, banig, at pagkatapos sisilaban yung tinatawag na sabihin natin sa mobile na nakikita ito eh. Diba? Jack Sparrow, Paris of the Caribbean, nahuli siya ng mga tribu, tapos sinilaban. Mga ganun, subhanallah. Ito talaga totoong story, hindi ito kwento, hindi ito tinatawag na movie. Subhanallah mga kapatid. Dahil lamang sa pagiging Muslim ni Uthman bin Affan. Diba? Sisilaban, babarbikyuhin, subhanallah mga kapatid sa panapala. Mismong gumawa yan, tiyuhin niya mismo, mantakin nyo, sarili niya mismong pamilya. Sarili mismo ang tinatawag na dugo. O, mantakin nyo mga kapatid, na kung sa atin yan ay tudas ka, wala pag ginawa mo yan. Diba? Subhanallah. Kaya naman, ito pa ang kwento na ito, nang mabalitaan ng ina ni Mus'ab bin Umair, si Mus'ab bin Umair. Si Mus'ab, nung mabalitaan niya ngayon na si yung kanyang anak, no, pumasok sa Islam, na si Mus'ab bin Umair, pumasok sa Islam, ay ang ginawa ni Mus'ab bin Umair, ang ginawa ng kanyang nanay mismo, ginutom niya si Mus'ab bin Umair, ginutom niya ang kanyang anak. At hindi lamang yan, ha? Pinalayas mismo, pinalabas sa kanyang tahanan. Lumayas ka dito, wala akong anak na Muslim. Alam mo yun? Diba? Magbalot-balot ka na, huwag ka magpakita sa akin, sino mo lang ngayon, wala akong anak, wala kang nanay. Mga ganun ba? Subhanallah mga kapatid. Yan ang nangyari mismo sa mga sahaba. Kagaya ni Mus'ab bin Umair. Diba? Pinalayas, ginutom, hindi pinakain. Alam mo yun, kahindik-hindik mga kapatid. Ang tanong, ginive up ba nila yung Islam sa kabila ng pangaalipo sa mismo ng kanilang pagpapahirap, mismo ng kanilang pamilya? No. Hindi nila ginive up yung Islam. Itong Muslim ngayon, sumakit lang yung kurikum, abay, wala na. Okay? Ayaw na sa Islam. Diba? Sumakit lang yung tanatawag na waba, sumakit lang yung baywang, diba? Wala na. Wala na siya sa Islam kasi sumakit lang yung kanyang baywang. Subhanallah mga kapatid. Diba? Yung nagugutom lang ng ano, dahil buhat nung nag-Muslim siya, kasi nawalan siya ng pamilya, nawalan siya ng trabaho dahil siya ay sumakap sa Islam. Kaya meron akong kwento eh, mabaw natin magpatuloy ito. Anyway, mamaya na yun. So yun nga, pinalaya sa kanyang tahanan na dating si Mus'ab bin Umair, isa siyang tao na nagtataglay ng karangyaan. Mayroon siyang kayamanan, mayroon silang pamilya nila isa marangya. Diba? Mayroong kayamanan, business, ika nga, businessman, yung kanyang pamilya. Sila yung mga nasa larangan ng business, subalit ang dahil nga sa tinatawag na pag-Muslim niya, pinagkaitan, pinagbawalan, ika nga na gumastos mula sa kayamanan nila. Ginutom. Subalit pagkaraan ng mga dinanas na kalupitan ay nagmarka sa kanyang mga balat ang latay at dumanas ng hirap. Dumanas ang tinatawag na hirap. Kaya tama yung meron akong kwento na isingit ang kwento. Mayroong brother, dito mismo Saudi Arabia nag-Muslim. Tapos, nung nag-Muslim siya, masyala, kala mo na ang kanyang iman mataas. Kasi ba, pupunta ng center. Alam mo yun? Diba? Kahit kung saan siya pupunta ng dawa, nandun siya. Masyala, tabarakala. Pag nagsalita siya, masyala, tabarakala. Diba? Kapapaiyak ka. Kasi ang galing niya magsalita. Pero hindi pa, habang ginagawa niya yaon, hindi pala alam namin, o hindi pala alam ng mga kanyang kakilala, na mayroong pinagdadaanan sa kanyang pamilya. Kasi nung nalaman ng kanyang pamilya na siya'y Muslim, na
Sunod-sunod na yung mga batikos ng kanyang pamilya. Sunod-sunod na yung mga di pananalita ng kanyang pamilya. Sabi niya, kawin talaga yan. Bakit lahat sa lahat ng mga ano, yan pa talagang pinasok mo kung ano-ano pa. Kung ano-ano pa. Kaya, okay, bilang isang ano, medyo may, at least kahit pa nakapag-aral itong taong ito. Kaya, ano lang, pinapasok lang niya sa tanataw na kabilang tainga, labas sa kabilang tainga. Pero nangyari ang hindi dapat mangyari, na hindi inaasahan niya. Muhat noon ay, alam mo yun, nalugi ang kanyang negosyo. Tapos, sinisipa ng kanyang pamilya ang paggalugi sa kanyang negosyo. Sabi niya, yan ay dahil sa pagyakap mo sa Islam. Yan ay dahil sa tanatawag na pagiging Muslim mo. Nagkalit-chilitsyo na yung buhay natin. Namatayan pa talaga siya. Sinisi naman siya ulit. Dahil ganun-ganun. Yan ay dahil sa pagyakap mo sa Islam, pagiging Muslim mo. Nasunog pa yung kanyang tindahan doon sa Pilipinas? Kaya kaliwat ka na ng batikos. Kaya medyo yung brother na ito na pressure siya ba? Hindi na kayang ano yung mga nadidinig na pangalipusta ng kanyang pamilya sa lahat sinisi sa kanyang pagiging Muslim. Diba? Buhat nung nag-Muslim ka, ito nangyari sa'yo. Tinan mo ngayon, nagkakamalas-malas tayo. Muslim pa more. Mga ganun ba? Manala. Ay, ang ginawa ng brother, alam mo, pinasukan ng ano, yung isip niya, binulungan ng shaitan. Ito na, alam mo naman yung shaitan. Alam mo naman ang shaitan, kung kailan ka mahina, doon ka atakihin ng shaitan. Lalo kang tinatawag na gigipitin ng shaitan, ka ni shaitan, gagawa siya ng tricks, ika nga, para ikaw ay tuluyan na makawala sa Islam. Kaya ito nangyari kay sa brother. Kaya ang ginawa, mga kapal, sa panambalot ng Islam, bumalik ng Pilipinas, andun sa Pilipinas, okay, pumasok na ng patay sindi, naglalalong sa masamang droga, at kung ano-ano pa. Subhanallah. Kaya naman, mga kapalit, no? Hindi mo na naunawaan, diba? At wala kang kasaysayan ng mga nangyari sa mga naunang tao, kagaya ng mga sahaba, na mas matindi pa yung dinadanas, ika nga nila, dahil naman sa pagyakap sa Islam, pero hindi nila, ganun pa man, hindi nila binitiwan ng Islam sa kabila ng kanilang mga dinanas. So, tayo pa kaya, subhanallah, mga kapatid, na sumakit lang, kunting problema lang, ay isisisi mo na sa tinatawag na Islam. At yan ay dahil sa mahal ka ng Allah subhanahu wa ta'ala, pakatandaan mo yan. So, subukan ng Allah subhanahu wa ta'ala para matingnan at lumabas kung ano ang laman ng puso mo. Kung sincere ka ba talaga? Kung walang pag-alinlangan? Kasi may mga tao, mashallah, makikita mo, napaka-aktibo nila, pero deep inside, meron silang pag-alinlangan sa Allah, sa Islam. At doon yan, lalabas ang tunay na kulay nila sa panahon ng pagsubok. Kaya kung gusto mo makilala yung tao, mga kapatid, sa panampalatang Islam, kung ano yung nilalaman ng kanyang puso, makikilala mo yan sa panahon ng pagsubok. Subhanallah. At naway kangalagaan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pagsubok na ibinigay at pinagkalom niya sa atin. At ganyan din, mga kapatid, ito pa, si Bilal. Inan tayo lalayo, kilalang kilala si Bilal. Si Bilal, alam natin yan, isa sa mga muadzin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Bilal na alipin ni Umayya bin Khalaf al-Jumhi ay dumanas din ng matinding pahirap sa kamay ni Umayya, mismo yung kanyang tinatawag na amo. Diba? Nakikita mo kanina, mula kay Uthman bin Affan, sino nagparana sa kanya ng pahirap? Yung kanyang uncle, tiyohin mismo. Si Mus'ab bin Umayr, sino nagparana sa kanya ng pahirap at pangalipusta at saka panggigipit? Yung kanyang mismong nanay. Ito naman yung kanyang amo. Okay? Pero kanya-kanyang uri ng tao, kumbaga, different kinds of people at tao, individual, na kung saan iba't iba yung mga dinadanas mula sa iba't iba mga tao. Diba? So ito si Umayya, na kung saan ay pinahirapan ni Umayya. Siya ay, alam mo ginawa na ginagawa ni Umayya? Tinatalian niya ng lubid sa liig. Mantakin niyo, mga kapatid. Kung sa inyo gawin siguro yan, subhanallah, iwan ko lang. Okay? Laqadar Allah. So tinatalian niya ng lubid ni Umayya, yung liig ni Bilal, no? Ng lubid, tinatalian, at binibigay sa mga kabataan. Anong ginagawa? Iniikot ito sa mga kabundukan sa Makkah. Mantakin niyo? Dati, alam natin na Makkah ay wala pang before the civilization, ika nga, okay, something, mga ano, puro mga bundok yan eh. Okay, puro mga, ano yan, valley, kumbaga, at mga bundok. Dinadala ng mga kabataan, ng mga Quraysh, habang inihila ito si Bilal, na ginagawang parang hayop. Diba? Tapos pinapahihirap, ito yung mga ginagawa, no? Nakikuha natin sa mga documentary, no? Mga pangalipusan ng mga leader at mga tao noon na nasa kapangyarihan. Yung kanilang ginagawa ng slave yung mga tao nandoon. Nangyari din sa atin yan, sa mga kasaysayan ng Pilipinas noon, mga kapatid, nung pumasok yung banyaga sa ating bansa. Kaya ang ginagawa, hinihila ng mga kabataan ito at pagkatapos ay iniikot ito sa mga kabundukan sa Makkah. Mababakas pa nga ang marka ng kanyang lubid sa kanyang tinatawag na liig.
Diba? So pinahihirapan siya ng matindi ni Umayyah, mga kapatid, at hinahampas pa ng tungkod. Biro mo yun? Hinahampas pa ng tanatawang na tungkod. Siya ay binibilad sa ilalim ng napakainit na araw. Siya ay ginugutom ni Umayyah ng tudo-tudo at hindi rin pinapainom. Mantakin nyo, subhanallah. At ang pinakamatindi sa lahat, mga kapatid, siya ay inilalabas ni Umayyah kapag matindi ang init ng araw at ibinibilad sa nakakapasong init ng araw sa mga lambak ng Makkah, at pagkatapos ay ipinag-uutos niya na kumuha ng malaking bato at idagan sa dibdib mismo ni Bilal. Mantakin nyo, sobrang init ng araw, tapos ibababad ka doon ng ilang oras, at pagkatapos noon, yung nainitang bato ngayon na napakabigat, ipapato ngayon sa dibdib mo. Alam mo yung mainit at saka mainit, ano kayang epekto noon sa katawan ng tao? Subhanallah, mainit pa, tapos napaso na yung ano mo, nabilad pa yung araw, napaso pa yung ano mo, yung katawan mo sa araw, tapos alam mo yun, dinaganan ka pa ng mapaso, di ba, ng mainit na bato, ay talagang sobra-sobra talaga, mga kapatid, sa pananampalatay Islam, ay talagang sisigaw ka ng ano, pati siguro ano, Mars, maririnig yung sigaw sa sigaw mo, so, sobrang tindi ng sakit, di ba? Subhanallah. At yun ang nangyari kay Bilal. Sa lahat ng ito ay kinaya ni Bilal kasi ayaw niya na ipagpalit niya ang papaipagpalit niya ang kanyang tanatong na totoong relihiyon, na saksi ang totoong relihiyon. Di ba? At pagkatapos ay sasabihin niya, sasabihin pa talaga. Okay, sasabihin pa ni ano ba ni Umayyah. Okay, ito Ubayyah bin Khalaf. Sasabihin, sumusumpa ako sa Diyos. Sumusumpa ako sa Panginoon, hindi kita titigilan, hindi kita tatantanan serbisyong totoo lamang. Okay? Hindi kita tatantanan hanggang sa mamatay ka. O talikuran mo ang paniniwala kay Muhammad at sabihin mo si Lat at saka si Al-Uzza. Dakilain mo si Lat at saka si Al-Uzza. Sambahin mo si Lat at saka si Al-Uzza. Okay? Talikdan mo si Muhammad. Magsalita ka, hindi maganda sa kanya. Yan ang gusto namin. Yan lang ang gusto namin. Magsalita ka laban sa kanya, talikdan mo siya, di ba? At sambahin mo si Lat at saka si Al-Uzza. Dakilain mo si Lat at saka si Al-Uzza. Kaya, subalit mga kapatid, ay siya ba'y nagpadala sa tinatawag na pananakot ni Umayyah bin Khalaf, pagpaparusa? No. Talaga naman, ang bunga ng iman kapag nangungat na ito sa puso ng tao, ay talagang kahit anong gawin mo sa kanya, kahit alam mo yung kahit sunugin mo ng patiwari, hindi ipagpapalit niya ang katotohanan laban sa paggaligaw, laban sa ipinakaong impyerno ng apoy. Subhanallah. Kaya naman, ang sabi lang niya, ang tugon ni Amo, ang tagon ni ano ni Bilal habang siya ay nasa ganung kalagayan, ahad, ahad. Yun lang. Kasi bakit? Yun lang ang salitang alam niya sa Islam. Ahad, ahad. Walang iba pa. Ang ibig sabihin ng ahad ay nangangahulugan na isa lang ang Diyos at yan ay walang iba kundi ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi bakit? Bakit yun lang ang salita ni ano? Bakit yun sabi ng la ilaha illallah Muhammad Rasulullah? Kasi yun lang ang alam niya na kalima na word sa Islam. Ahad, ahad. Now, imagine mga kapatid sa pananampalatayang Islam, wala siyang ibang alam sa Islam kundi ahad, ahad. Pero grabe ang iman tumatak sa kanyang puso. Diba? Grabe ang iman na tumatak sa kanyang puso. Yung iba na nga eh, nag-aral na ng sala, nag-aral na ng zaka, nag-aral na tinatawag na saum, nag-aral na ng akida, sinubukan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumimbot. Okay? Anong nangyari? Okay? Tumalikod sa Islam. Di ba? Subhanallah. Isamantalang si Bilal, ahad lang ang alam. Pero grabe ang kanyang panindigan sa pananampalataya kasi alam niya ang totoo. Kaya pag alam mo yung totoo, ika nga, alam mo yung katotohanan, anuman mangyari, ipaglaban mo ang katotohanan at panindigan mo yung katotohanan. You know? Yun po yan, mga kapatid, lalo pat pagdating sa relihiyon, lalo pat pagdating sa tinatawag na kabilang buhay, alam mo na yung totoo eh. Bakit mo pa tinatawag na iko-compromise yung katotohanan? Laban lamang sa pananakot ng ibang tao, laban lamang sa, alam mo yon, makamundong bagay at iba pa. Diba? Yung iba nga eh, tinaligdan ng Islam dahil lamang sa makamundong bagay. Diba? Yung ano pa eh, maaari pa siguro masabi natin na medyo magaan pa yung ano eh, na bakit na tinaligdan ng Islam dahil sa persecution na nangyari sa kanya, dahil sa pagpapahirap, kaya naman hindi natiis yun. I mean, makul, ibig sabihin ng makul ay logically, maaaring tanggapin pa ng tanatawag na isip ng tao. Ika nga, ano mo yun? Pero yung tatalikod siya dahil lamang sa makamundong bagay, inoferan siya ng mas malaking pera o ano pa man katulad nito para lang tumalikod yung Islam, subhanallah. Grabe naman yan. Diba? Grabe namang budhi yan. Grabe mga kapatid. Kaya itong mga kwento na ito,
na nakapreserba, ika nga, na paulit-ulit natin narinig, tumatak kaya sa iman natin. Diba? Ito ba'y sabihin natin nagkaroon ba ng impact yung mga kwento na ito sa ating iman? Diba? Yun yung katanungan, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kaya ito yung diba sa basa ng mga katanungan. Ito yung mga dapat pag-aralan. Ito yung mga dapat pakinggan yung mga kwento na ito. Hindi yung mga kwento-kwento ni ano ni Marimar at iba pa. Diba? Subhanallah. Hanggang isang araw, ay napadaan doon si Abu Bakar Siddiq radiyallahu an, habang ginagawa nila ang pagpapahirap na iyon kay Bilal. Saksi mismo yun. Nasaksi mismo ni Bilal, ni Abu Bakar. Kaya naawa. At kabilang sa katangian, Abu Bakar Siddiq radiyallahu an, ay maawain. Kaya naawa siya. Kaya ang ginawa ngayon ni Abu Bakar, binilin niya ngayon mula kay Umay bin Khalaf at kanyang pinalaya. Diba? At iyan ay kabilang sa katangian na di mapapantayan yung katangian ni Abu Bakar Siddiq radiyallahu an, na ginagamit niya ang kanyang kayamanan sa larangan ng Islam. Diba? Ginagamit niya ang kanyang kayamanan para magbayad ng mga tao para mapalaya sila mula sa tinataw na pangaalipusta at mula sa pagkaalipin. Sana all. Diba? Magpapapasana all ka na lang talaga mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Ito pa, bilang panghuli. Itong kwento na ito na talagang tumatak, hindi natin makakalimutan. Yung kwento ni Ammar bin Yasir. Isang matinding kwento mga kapatid na nakakaiyak sobra kapag ating pagmunimunihin ang kanyang kwento. Pang ating isa sa puso at isa sa damdamin ng kanyang mga kwento, ang kwento ng kanyang pamilya. Ang isa pang biktima ng kalupitan ng Quraysh ay napakatindi ay si Ammar bin Yasir. Pero pamilya na mismo, buong pamilya, hindi lamang isang individual, kundi buong pamilya, simula sa ama, simula sa ana, sa tinatawag na ina hanggang sa anak. Subhanallah, yung pamilya ni Yasir. At noon si Ammar bin Yasir radiyallahu an na pinalayang alipin ng Banu Makhzum. Kasi mga mahina sila, yung pamilya na ito. Sila yung mga slaves noon na kung saan mula sa mga tribu ng Makhzum ay pumasok sa Islam. Siya, ang kanyang ama at ang kanyang ina. Si Ammar bin Yasir, pati si Yasir at pati si Sumayya. Okay? So, ang mga pagano, sa pangunguna, itong si Abu Jahal na ito, itong hayop talaga ni si Abu Jahal na ito talaga, no? Subhanallah. Sorry for my term na. Hindi natin maano yung emotion natin eh. Dahil sa kay Abu Jahal na yan. Di ba? Okay. Itong si Abu Jahal, pinangungunahan ni Abu Jahal talaga ay inilabas sila sa mga lambak. Kinaladkad itong pamilya na ito papunta sa lambak at kapatagan na lugar kapag mainit na. Kapag yung init ay tumutudo na yung tinatawag na init at higit lalo yung buhangin at pinagmamalupitan sila sa pamamagitan ng init nito. Ito ang nangyari sa magpamilya na ito. Napadaan sa kanila minsan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang sila ay pinaparusahan. Habang sila ay dumaranas ng parusa at sinasabi sa kanila, "Isbiru ya ahli Yasir, fa inna maw'idakumul jannah." Isbiru ya ahli Yasir, fa inna maw'idakumul jannah. Magtimpi kayo, magtiis kayo o pamilya ni Yasir. Tunay na ang tagpuan ninyo ay paraiso, tunay na ang inyong hantungan ay paraiso. Kanino galing yan? Kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pag nagsabi ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi ito biro. Ito ay isang pangako ng mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At that time nakita niya mismo, no, tanong, bakit hindi wala siyang walang ginawa sa Propeta sallallahu alaihi wasallam? Maging si Propeta sallallahu alaihi wasallam, wala din tinatawag na kung meron na magawa, bakit hindi niya ay pagtanggol yung pamilya na yon? Kasi kahit siya ay pinaparusahan din, ika nga, pinipersecute din ng mga Quraysh. Diba? Pero ang tanging ano lamang advices is biratiyad. Kasi ang sabar ay yun ang tagumpay ng tao. Okay? Yung taba. Kung wala talagang nasabar ang tao sa anumang larangan, hindi siya magtatagumpay. Tandaan natin yan. Kahit anong field. Kung walang sabar ang tao, hindi siya magtatagumpay. You know? Pagdating sa pag-aaral, pagdating sa banigusyo, pagdating sa tinatawag na maging sa anumang mga bagay, ika nga, diba? Pagpapayo ano pa man, diba? Higit lalo yung mga bagay na ito. Diba? Persecution at iba pa. Kung walang sabar, talaga hindi magtatagumpay ang tao. Diba? Kaya naman, mga kapatid, sabi na isbiro, kasi alam nila na yung sabar, ito ay isang key, isang susi, ika nga, ng tagumpay, higit lalo sa kabilang buhay. Kaya, maw'idukumul jannah, ang inyong huling hantungan, ang inyong tinatawag na kahihinatnan, na naghihintay sa inyo, ay walang iba kundi paraiso. Kaya namatay si Yasir sa sobrang hirap ng dinanas. Namatay, mga kapatid. Subhanallah, tunay na ang tagpuan na nila ay walang iba kundi ang paraiso ng pamilya ni Yasir. So namatay siya dahil sa sobrang hirap na dinanas. At hindi naman lang yan, ha? Sinibat naman ni Abu Jahal si Sumayya na ina ni Ammar sa likuran na naging sanhiri ng kanyang kamatayan. Alam mo yung pinana talaga sa likuran? At hindi pa yan nakasal sa ibang salaysay mga kapatid, ha?
Ang ginagawa ay tinatalian itong mga ano, itong mag-asawa, tinatalian yung kanilang kamay doon sa sabihin natin, doon sa poste. Tapos yung at the same time yung kanilang mga pati natalian at hinihila. Pinahihila ng tinatawag na ano ng kamilyo o ng kabayo. Ganun sila parusahan mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Halos mapunit ang kanilang mga katawan sa tinatawag na bagay na ito sa parusa na ito. Diba? Subhanallah. Kaya subalit ang si Sumayya ay pinana sa likuran ni Abu Jahal at yun ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay nang dahil lamang sa pagiging Muslim nila. Dahil lamang sa pagiging Muslim nila mga kapatid. At siya nga, si Sumayya, siya ang tinaguriang kauna-unahang martir sa Islam. The first martyr in Islam ay walang iba kundi Sumayya. Babae pa talaga. Biro mo, ang kauna-unahang tumatak na martir sa kasaysayan ng Islam sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang babae. Isang babae. Nasaan ngayon yung mga kalakihan na samantalang tinalikdan nila ang kanilang pananampalataya ng dahil lamang ika nga sa kapiranggot na pagsubong na dumating sa kanila, dahil lamang sa asawa nila, dahil lamang sa mga anak nila, dahil lamang sa kapatid nila, dahil lamang sa barkada nila, tinalikdan nila ang Islam. La hawla wala quwwata illa billah. Diba? Saan sila kay Sumayya? Diba? Saan sila kay Yasir? Subhana na mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya the first martyr in Islam ay walang iba kundi si Sumayya radiyallahu anha. Diba? At hindi lang yung mga kapal sa pananampalatayang Islam. At pinahirapan ng tudo si Ammar. Oh, siyempre wala na yung mag-asawa, yung anak yung pinagbuntungan. Si Ammar bin Yasir mismo, minsan sa pamamagitan ng sobrang init, no? At minsan ay dinadagdagan pa ng pulang bato ang kanyang dibdib, at minsan ay inilulubog, no? Okay? Minsan ay tinatawag na inilulubog siya sa tubig na halos ikalulunod niya. Alam mo yung talagang grabe ang torture, parang torture ito ng mga ano ng mga sundalo eh. Kapag alam mo yon, kapag nakahuli sila ng sabihin natin ng ano ng kalaban, tinutorture nila tapos nilulubog yung kanilang ulo doon sa sabihin natin doon sa tubig, no? Subhanallah. At kung ano pa yung mga pinaparusa ika nga sa kanila mga kapatid sa pananampalatayang Islam, di ba? Ay nangyari kay ano? Yan ang nangyari kay Ammar bin Yasir mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya ganoon, ay sinasabi nila na hindi ka namin titigilan hanggang sa murahin mo si Muhammad. Hanggang hindi ka magpakita ng pagmumura kay Muhammad o magsalita ka ng di maganda sa kanya o kay magsalita ka ng mabuti tungkol kay Al-Lat at kay Al-Uzza, yung mga Diyos-Diyos natin na tinatalikdan ninyo, hanggat hindi ka magbalik loob sa mga Diyos-Diyos na ito, hindi ka namin tatantanan. Kaya sa isang mahinang sandali mga kapatid sa pananampalatayang Islam, syempre bata pa si Ammar bin Yasir, hindi na kayanan yung kanilang pangalipus at pagpapahirap, siya ay bumigkas ng isang salita na binibigyang kahulugan bilang kanyang pagtalikod sa Islam. Bagamat ang kanyang puso ay hindi kailanman nag-aalinlangan at matindi niya itong kinamumuhian. Ibig sabihin, nandun pa rin, although yung kanyang salita, pabor doon sa mga kahilingan ng mga Quraysh, no? kay Abu Jahal, na alipusta yun si Propeta Sallam, at saka purihin itong si Al-Lat at saka si Al-Uja, yung mga ano, nagpapakita na yung pagtalikod sa Islam, verbally, pero alam natin ang ano dito, sa panahon na yan, ang pinakamahalaga yung puso, yung kondisyon ng puso ng isang tao habang sinasabi yun. Kaya, no one can judge, ika nga ultimately. Alam natin, maaaring physically, pag nangyari sa isang tao, yan, masabi natin, okay, murtad siya o kaya hindi siya Muslim. Pero deep inside, mayroong dahilan kung bakit niya nagawa yun. Ina? At kagaya nga ni Ammar bin Yasir, mga kapal sa pananampalatayang Islam. Kaya, yun nga, ang ginawa niya, kinamuuldo sa sabi niya yun, pero ang kanyang puso ay intact yung iman, at kinamumuhian yung kanyang sinasabi. Kasi nga, nasa estado siya ng pamimilit at saka pang-alipusa at hindi niya makakayanan. At siya ay bumalik kaagad sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam habang umiiyak yun. Si Ammar bin Yasir, kinukwento niya kung ano ang sinapit niya, Ya Rasulullah, ako ay nakapagsalita, fakad halaktu ya Rasulullah. Ibig sabihin, kapinsalaan sa akin o propeta ng Allah, paggawasak sa akin o propeta ng Allah, patawarin mo ako. Bakit? Ano nangyari? Sabi niya, Propeta Salam, ano nangyari sa'yo? Sabihin mo sa akin, anong nangyari? Kaya sabi niya, Ya Rasulullah, ito ay hinamang ako ng mga Quraysh, ako ay pinilit nila na magsalita laban sa'yo. At saka, purihin itong mga Jesus sa Allah, at kasi Al-Ujja, kaya patawarin mo ako, paumanin o propeta ng Allah. At dahil dito, alam ni Propeta Salam yung kondisyon niya, kasi sa mga panahon na yun, uso yung persecution sa mga Muslim. At siya ay binigyan ng Propeta Salam ng kaalwaan
ang kanyang naramdaman mula sa kanyang sama ng loob at nagpatunay ng kanyang pananampalataya. Kaagad, mga kapatid, pagkatapos nito ay ipinahayag ng Allah ang sumunod na talata, na kung saan ito, yung talata na ito ay talagang buhaba para kay Ammar bin Yasir, sa case ni Ammar bin Yasir, na sinabi ng Allah sa suratul Nahl, "Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin ma sharaha bil kufri sadra fa 'alayhim ghadabun min Allahi wa lahum 'adabun 'azim. Dhalika bi annahum mustahabbul hayata ad-dunya 'ala al-akhirah wa anna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin." Katotohanan, ang tunay na nagsisinungaling laban sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ang sino man na bumigkas ng salitang di pananampalatayang kufur. Okay, yung kufur na ano? Kufur na salita. O pagtanggi sa tinatawag na Allah, tinatawag na kufur, at tumalikod pagkatapos siyang maniwala, unang murtad, na ang para sa kanya ay pagkamuhi na mula sa Allah maliban lamang sa sinumang pinilit na pabigkasin ang salitang paglabag sa Allah. At yun nga, partly kay ginawa ay nangyari kay Ammar bin Yasir, dahil pinilit nga siya na ito ay kanyang binigkas dahil sa kanyang takot na mapahamak, subalit ang kanyang puso ay nanatiling intact, nanatili pa rin matatag at buo sa tunay na paniniwala. Alam natin, no, kung sino man nakikinig o hindi. O, oh, diba? Okay, alam na this. Okay. Kaya mag-ingat talaga. Mag-ingat talaga kayo na. Mag-ingat talaga kayo na ma-unmute ang inyong microphone, kasi malalaman ko kung sino nakikinig sa inyo o hindi nakikinig. Okay? So yun yun, mga kapatid. So yun yun. Okay. Okay, so pagpatuloy natin, ha. So yun yun. Sabihin natin, natili pa rin yung kanyang tinatawag na sabihin natin, yung iman, buo pa rin yung kanyang iman sa tunay na paniniwala at di natitinag talaga. Na kung kaya hindi siya na masisisi hingil sa bagay na ito kung gagawin niya yaon. Subalit, ang sino mang bumigkas ang salitang paglabag or kufur, ito ay maluwag niyang tinatanggap sa kanyang kalooban habang sinasabi niya ito, walang pag-alinlangan na mapapasa kanila ang matinding pagkamuhi mula sa Allah at masidhing kaparusahan dahil sa pagpili nila ng makamundong buhay at ng kinang nito, na higit ng sino mang ayon sinang ayunan pa nila ang makamundo kaya sa buhay sa kabilang buhay at ang mga gantimpalang naroon. At katiyakang hindi ginagabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga hindi naniwala at hindi niya pinapatnubayan tungo sa katotohanan. So yung ayan na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay nagpapatunay, ika nga, na walang ibang nakakaalam sa kondisyon ng isang tao kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala, yung kondisyon ng kanyang puso. Marahil may mga nakikita tayo, no, na kung saan ay maaaring hukuman natin na isang kufur ang kanyang ginagawa. Pero kinakailangan pag naghukum tayo ng kufur sa kanyang ginagawa, yung malinaw na yun talaga ay kufur. Hindi nga natin alam yung intention niya, tapos yung paghukum mo pa ng kufur sa kanya ay hindi pa malinaw na kufur talaga ang kanyang ginagawa. Ay talaga namang injustice yun. Okay? Injustice naman yun. Of course, ang dunya ay tatahakam bidhahiriha wal batinu tatahakam bibawatiniha. Ang dunya na ito ay huhusgahan lamang kung ano yung lantaran nakikita. Subalit ang anumang mga tinatawag na hidden, kumbaga, kabilang buhay, which is yun yung nga, yung tinatawag na kahinatnan niya, which is ang kabilang buhay, ay natin pwedeng husgaan yung kanyang huling kahinatnan. Not unless kapag malinaw sa atin na ang kanyang pagkamatay ay walang iba kundi ay pagtalikod sa Islam o kahit tinatawag na sabihin natin ay shirk or kufur. So yun yun, mga kapatid, na dapat na magsilbi sa ating aral, na subhanallah, sa kabila at sa musaring mga panghuhusga at gayon din yung mga pang-aalipusta ng mga kumakalaban sa Islam ng sa mga ating mga kapatid, no, sa mga sahaba, no, pero ganun pa man sa kabila ng napakahirap ng kanilang dinanas ay pinaglaban pa rin nila ang tinatawag na Islam, at yan ang tunay na pananampalataya, yan ang tunay na kung saan ay sabihin natin humahawak sa lubid ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi kapag hindi mo hinawakan ang tunay na paghahawak ang lubid ng Allah, ay kailanman ay hindi ka magtatagumpay sa ganitong klase ng pagsubok. Okay? At syempre, wala tayong oras, mga kapatid. Napakarami pang mga sahaba ang ating isasalaysay, inshallah subhanahu wa ta'ala, para sa ganun ay ito ay pagbabalik tanaw sa kanilang buhay upang magbigay lantaw sa atin, kumbaga, upang lantawin natin sila sa ating mga
pagsubok na dumarating sa atin upang maging matatag tayo, inshallah subhanahu wa ta'ala, at maging larawan ika nga sa atin yaon, at maging salamin sa atin upang gayahin natin ang kanilang perseverance, ang kanilang pagtatsyaga, ang kanilang pagsusumikat, at higit lalo ang kanilang katatagan sa pananampalatayang ito. So maraming maraming salamat. So sa ulitin, inshallah subhanahu wa ta'ala. Then of course, gusto ko lamang ipabatid po na ito po yung huling at klase natin ng sira no sa week na ito. Then after Ramadan, we will be back inshallah subhanahu wa ta'ala, and hopefully buhay pa tayo pagkatapos ng Ramadan upang may pagpapatuloy pa natin ang ating pag-aaral sa ating din ng sama-sama inshallah subhanahu wa ta'ala. Then dalangin ko sa Allah na padaliin sa atin ang Ramadan. At gayon din, advice ko po sa atin, sa bawat isa sa atin, na samantalahin natin ang buwan ng Ramadan sa iba't ibang pagsusumikap sa pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala, upang hindi masayang yung mga biyayang dulot nito o dala nito para sa atin. Okay? So barakallahu fikum po. Jazakumullahu khair. Wa akhiru da'wan. Alhamdulillah. Subhanahu wa bihamdik. Ashadu ala ilaha ila ant. Astagfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih.